The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po kayo. Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Kamalig Albay. Ang Ako Bicol Party List ay nagsagawa ng isang medical mission para sa mga residente ng Barangay Anuling, Bantunan, Tagaytay, Bariw at Barangay Baligang. At isa sa mga nakatanggap ng pangunahing tulong mula sa medical mission ay ang anak na si Gretchen Napud na si Jonel. 4 na taong gulang pa lang na bata, ngunit may iniinda ng isang uri ng sakit na kung saan hindi na makatayo at makalakad. Live nating makakausap mula sa Barangay Baligang, Kamalig Albay, si Nanay Gretchen. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Gretchen. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Nay, kumusta po itong kalagayan po ng inyo pong anak? Hindi po siya nakakalakad, ma'am. Opo, hindi po siya Mahirap po. makalakad. Opo. Nay, eto po bang hindi siya po makalakad? Ito po ba ay inborn or normal naman po siya nang ipinanganak niyo po ito? Hello po, Nanay Gretchen. Oo, ma'am. Opo, Nanay Gretchen, matanong ko lang po kayo. Umiiyak po kayo, Nanay? Opo, ma'am. Opo, okay. So, naiintindihan ko po yung pakiramdam niyo po, Nanay, dahil sa sitwasyon po ng inyong anak. Matanong ko lang po, Nay, eto po bang anak po ninyo ay simula sa ipinanganak po ninyo, hindi na po talaga, meron na po siyang ganitong uri ng sakit or habang lumalaki po siya, sa kanyo lang po nalaman na meron po siyang sakit na ganito? Opo, ma'am. So, habang lumalaki po, Opo. Apo. Nay, ang normal na bata, siguro mga 8 months, marunong na pong tumayo or 6 months, marunong na po siyang tumayo, nakakahawak na po siya habang nakatayo. Pero ito pong anak po ninyo, hindi po talaga makatayo at makalakad. Nakakatayo man po siya, ma'am, kaso may awakan lang po. Opo. So, ano po sabi ng doktor? Ito po bang anak ninyo ay napatingnan niyo po sa doktor? Hindi pa man po, ma'am. Simula nang nalaman mong merong sakit yung anak mo, hindi man lang po ito napatingnan sa doktor. Opo, ngayon lang po. Oh, ano yung rason? Bakit hindi mo naidala sa doktor? Wala pong pang ano sa doktor. Walang pera, walang pambayad sa doktor. Eto bang anak mo nagsasalita? Marunong... Ano lang po, mama lang po ang nasalita niya. Okay. So, ibang-iba ito sa normal na bata.
Opo. Meron kang asawa ngayon? Opo, nasa trabaho po. Okay, so kumusta? Ano yung hanap buhay ni Mister? Ano lang po, construction lang po. Okay, so wag mong ilalang napakahirap ng trabaho ng pagiging construction worker. Ikaw talaga yung nag-aalaga sa bata. Opo, ma'am. Ako lang po. Ilan ba yung anak ninyo? 3 po. 3. So pang ilan itong Opo. kasama mo ngayon? Pang ilan ito? 2 po. Pangalawa. So kumusta yung dalawa? Opo. Normal naman. Opo, yung pangatlo ko po, yun, lang po siya, nakakalakad, kaso may hawakan lang po. Ganon din. So dalawa sa anak mo ang merong ganitong sitwasyon na hirap sa paglakad at pagtayo. Opo, yung isa ko, nakakalakad naman po siya, may hawakan. Pero yung itong isa ko, yun, hindi nakakalakad. Okay, so matagal na panahon na tiniis mo at hindi mo alam yung sitwasyon ng mga anak mo dahil wala kayong perang pangpagamot or pangpa-check up sa doktor. Opo, tiniis ko lang po. Opo, so etong anak mo, ano yung madalas nilang ginagawa? Siyempre, hindi sila normal na bata. So paano sila maglaro? Nakaupo lang, nakahiga? Opo, nakaupo lang po sila, naglalaro. So, binabanggit mo na never pa na napatingnan mo sa doktor. So, ngayon, na naandyan ka sa medical mission ng Ako Bicol Party List, kumusta? Anong sabi ng doktor? Ano lang po, patignan lang po, pa-check up lang po, pa-therapy lang po yun. Ayun, ang sabi ng doktor, kailangan mag-undergo ng therapy yung bata. Opo. Ano yung sabi ng doktor? Anong uri ng sakit meron yung anak mo? Bakit ganito? Sa edad niya, hindi pa rin makatayo at makalakad? Hello, Nanay Gretchen? Ano yung sabi ng doktor? Sabi po ng doktor, lang po, patignan lang po sa, dyan sa doktor, dun sa, Okay, so hanggang ngayon, hindi pa rin ma-determine ng doktor. So kinakailangan mag-undergo ng therapy at iba pang mga laboratory para matukoy kung anong uri ng sakit meron itong anak mo. So Gretchen, since naandyan ka, alam ko na ang kagustuhan mo ay mapatingnan sa doktor o espesyalista itong anak mo. Opo. Okay, makinig ka Gretchen, makakausap natin ngayong hapon mula sa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang Ako Bicol Party List Coordinator. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Ms. Remy, and good afternoon din po sa mga taga-Balikyan dyan. Good afternoon po sa inyong lahat. Opo, Miss LB, eto si Nanay Gretchen humihingi ng tulong dahil naandun siya sa medical mission, napatingnan niya sa doktor. Ang sabi ng doktor, kailangan mag-undergo ng therapy para yung bata ay makalakad, makatayo, kasi hirap yung bata. Sa 4 na taong medyo hindi normal na hindi pa rin marunong tumayo at makalakad. So Miss LB, ano po ba yung tulong na pwedeng maibigay dito sa bata mula sa Ako Bicol Party List? Yes, Ms. Remy, ganito nga gawin ni Nanay. Nag-dispatch naman po yung mga doktor natin sa BRSMC sa Balikyang. Pwede po pagawa na sila ng referral or endorsement papunta dito sa rehab para kung kailangan ma-therapy yung bata or ma-check up ang sedya, mabigyan ng tamang reseta, mabigyan ng tamang prescription ng doktor. Dahil na po dito sa BRSMC. At nandito lang po ako sa Malasakit Center Table 4 para bigyan ng asistensya si Nanay tungkol sa mga bayarin ng kanyang pasyente. Lahat po ng available na laboratory test na gagawin sa anak ni Nanay, sasagutin po na Ako Bicol Party List Rumay. Opo. So, Miss LB, nababanggit din ni Nanay Gretchen na hindi lang ito yung isang anak niya ang merong diferensya or merong sakit. Subalit, yung isa pa niyang anak, meron din na ganitong uri ng sakit na hindi rin makatayo at makalakad. Kung nakakatayo man, kailangan may nahawakan. Okay. Pwede rin ba na isama natin? Pagawa na rin po siya ng referral sa doktor para madala na yung mga anak ni Nanay dito sa BRSMC para bigyan natin ng tamang gamot o tamang prescription ng doktor kung talagang dapat gawin sa mga bata. Baka naman may polio na yung mga bata, yung tinatinadam, or may diferensya pala yung kanilang mga buto or yung development ng bata.
Opo. So para ma-determine, malaman natin kung ano talaga yung sanhi ng mga sakit ng bata, kailangan mo Nanay Gretchen dalhin sa ospital. Sagot na ng Ako Bicol Party List yung gamutan, yung kinakailangan ng bata sa loob ng BRHMC. Maraming salamat, Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Nanay Gretchen. Nanay Gretchen. Hello? Hello po. Opo, Nanay Gretchen, napakinggan mo si Miss LB. Wala ka nang poproblemahin pa, no? Kung ang dating pinoproblema mo dahil umabot ng 4 na taon, tiniis mo kung na hindi mo alam kung ano yung sanhi ng sakit ng mga bata, eto, ang gagawin mo lang, dalhin mo sa ospital yung bata at ang Ako Bicol Party List na yung bahala sa babayaran or sa hospital bill doon sa BRHMC. Opo, ma'am. Apo. So, naintindihan mo, Miss Gretchen, kailangan mo kumuha ng referral from the RHU, then diretso sa ospital, Ako Bicol Party List na yung bahala sa mga dapat babayaran. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am. Okay. So, wag mong i-set aside itong sitwasyon ng anak mo. Kailangan mong gumawa ng paraan. Eto na. Ang Ako Bicol Party List na yung magtutulong sa'yo para hindi ka na mamroblema sa bayarin sa ospital. Opo, ma'am. Salamat po. Okay, at Gretchen, magpapaabot din kami ng munting cash assistance bilang tulong na rin sa ilang gastusin nyo para kay Junel. Opo, ma'am. Ayun. So, ano yung masasabi mo, Nanay Gretchen? Salamat po, ma'am. Opo, ano yung masasabi mo, Nanay Gretchen, na yung problema mo sa loob ng napakahabang taon, 4 na taon, eto na, nasolusyonan na ng Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am. Opo. So, lakasan mo lang yung loob mo, Gretchen, Nanay Gretchen, dahil ikaw ang gagawa ng paraan para yung mga anak mo ay syempre gumaling na. Kasi syempre, ang kagustuhan din ng Ako Bicol Party List, matulungan kayo at yung mga anak po ninyo ay mailayo sa anumang sakit. Opo, ma'am. Maraming salamat, Gretchen. Samantala, mga kaaksyon, mula naman sa Kuwait, 2 Pinay domestic helper ang hindi pa rin makauwi kahit tapos na ang kanilang kontrata. Ang dahilan, sabay-sabay nating alamin. Nasa kabilang linya na ng telepono sila Christy Bahatan Dilagan at si Christine J. Porneliosa. Ayan, magandang hapon po sa inyo, Christy at Christine. 2 kababayan natin na nangangailangan ng tulong na sila ay matulungan dahil syempre marami silang iniisip, problema. So ayan, habang tinatawagan natin sila mga kaaksyon, kasi lahat ng mga reklamo, humihingi sa atin ng tulong, ay ora mismo natin yang bibigyan ng aksyon. So habang tinatawagan natin sila mga kaaksyon, panoorin muna natin ang ipinadala nilang panawagan sa ating programa. Nagtatrabaho po bilang domestic worker sa bansang Kuwait. Natapos po ang aking kontrata noong November 15, 2024 po. Expired po ang aking working visa and civil ID or residency. And kaya po kami lumalapit na 2 sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, na sana po matulungan niyo po kami na makauwi po ngayong December po. Pag po tinatanong namin ang aming pag-uwi, nagagalit po sila sa amin. Kaya sana po matulungan niyo po kami na sana po sa December makakauwi po kami ngayong Pasko at makasama po ang aming pamilya. Ayan mga kaaksyon, ang 2 domestic helper sa Kuwait na humihingi ng tulong dahil expired na or kaya sobra na mga kaaksyon ang pag-stay nila doon sa Kuwait. Sobra na mga kaaksyon sa kontrata, kaya eto, humihingi na sila ng tulong na makauwi dito sa Pilipinas. So, si Christy, buwan ng Agosto pa natapos ang kontrata at eto namang isa, si Christine, ay buwan naman ng Nobyembre nung natapos ng Nobyembre ngayong taon, natapos na ang kanyang kontrata. Pero hanggang sa ngayon mga kaaksyon ay ayaw pa rin silang pakawalan ng kanilang amo. So, syempre mga kaaksyon, dahil miss na siguro nilang kanilang pamilya at gusto na nilang makauwi dito sa Pilipinas, nalulungkot at humihingi ng tulong na sila ay ating matulungan. Ito naman ang employer doon sa Kuwait. Ano ba yung rason nila kung bakit ay
ayaw nilang pauwiin ng Pilipinas itong ating dalawang kababayan. So, base sa kontrata, tapos na ang kanilang pagtatrabaho dito sa among ito. So, labag na ito mga kaaksyon sa kontratang pinirmahan ng magkabilang panig, which is the agency at etong employer at syempre etong ating OFW yung kababayan. Nasa kabilang linya na ng telepono si Christy at Christine. Magandang hapon po sa inyo. Christine, magandang hapon. Hello? Okay, so ayusin lang natin yung linya, ano? So mahirap talaga yung signal, pero try natin sa muli. Christy at Christine, magandang hapon. Yes, magandang hapon po, ma'am. Opo. So, kumusta yung sitwasyon nyo ngayon? Etong nakakausap ko, si Christy ito or si Christine? Christy Dinagan po, ma'am. Sino? Si Christy Dinagan po, ma'am. Christine? Yes, ma'am. Okay, ikaw si Christy Dilagan. So, kumusta yung sitwasyon mo ngayon? Nasaan ka ngayon? Andito po kami sa bahay ng employer namin. Hindi po kami okay, ma'am, kasi overstay po kami dito and ayaw po kami payagan. Okay. So, ngayong oras na ito, nasa bahay ka ng iyong employer at hindi kayo okay dyan. So, ibig sabihin, Hindi po, ma'am. nag-aalala ka sa inyong seguridad. Ay, yes, ma'am, kasi expired po ang aming civil ID. Dalawa po kami dito ni Christine Porninosa, ma'am, kasi overstay na po kami dito and hawak po nila ang passport namin. Hindi po kami pinapayagang umuwi kasi nung una po na sinabi namin sinumbong namin sa agency, sabi niya po first week of December, tapos doon inanong po namin na kung sa ticket namin, pero sabi po nila sa January ulit, ma'am, ayaw namin po dito. Opo. Aside dito sa inireklamo ninyong overstaying na kayo dyan, expired ang kontrata, kumusta? Nakakaranas din ba kayo ng pananakit, pananakot mula sa inyong employer? Yes, ma'am, kasi sabi nila anong magagawa ng agency nyo. Okay. Wala na silang magagawa kasi kung ano na nga sinabi namin, edi yun din lang. Okay. Christy at Christine, kayong dalawa na naandyan sa Kuwait, ay parehas ba yung amo ninyo? Iisa lang? Hindi po, ma'am, yung amo ko po, isa yung nanay po ng anak, yung ni Christine po, ma'am. Okay. Mag-ina sila, ma'am. So magkaiba ang amo ninyo pero mag-ina? Yes, ma'am. Okay. Okay. So, ano itong rason daw? Anong rason ng amo mo? Bakit pinipigilan kayong makauwi ng Pilipinas? Noong una po, ma'am, sinabi ko po, ma'am, noong November 12 po na uuwi ako sa November 19. Sabi nga, hanap ka ng ticket mo na mas mura. Tapos, ayun po, naghanap po ako. Sinend ko po yung number. Tapos, nung hapon po, sinabi niya, minessage ko po ang travel agency. Tapos sabi niya, hindi niya po kinuha kasi mahal. Tapos, pag sa December po, sobrang mahal po. Ayun po, ma'am, pinorward na po kami sa January po, ma'am, pero ayaw naman po namin dito kasi yung tulog po namin dito hindi naman nasusunod, tapos wala pong makain, ma'am. Oo. Okay. Christy, nakikita ko at mag-isa ka dyan? Mag-isa ka ba dyan sa kwartong yan or kasama mo ngayon dyan si Christine? Yes, ma'am, kasama ko po, ma'am. Andito po kami sa kusina, ma'am, kasi pag sa taas po, naririnig po ng amo namin. Pag may naririnig silang salitang ma'am o embassy, ganun po, nagagalit po sila nung pag nagsusumbong kami. Okay. So, aside dito sa sinasabi mong ayaw ka pa uwiin, sinasaktan ka, kumusta? Yung pagkain nyo, pinapagutuman ba kayo? Iba yung trato sa inyo? Yes, ma'am, nagugutom po kami. Kung ano po kung rice lang tsaka tubig, okay na yun. Okay. May laman na dyan namin. Ito bang sitwasyon nyo ngayon, Christy, ay naipabigay alam nyo na sa inyong agency dito sa Pilipinas at dyan sa foreign agency? Ay, nasend ko na po yung ma'am doon sa agency ko sa Pinas, sa branch po ng Non-Stop Santiago, pero nasend lang nila, pero wala po silang komento doon. Nag-visit po kami dito sa agency namin dito, pero nung una po okay po, pero parang sa pangalawa po, parang pinapahama po kami, ma'am. Okay. So, ang sabi mo, minessage mo yung local agency dito sa Pinas at
sininlang yung mensahe mo. Diyan naman sa agency dyan, pinaalam nyo din, parang pinapahamak pa kayo. Yes, ma'am, kasi nung pangalawang sabi niya po, pupunta kami po sa store at doon kami susundin kahit anong oras mo yun, 10 to 10:30 po yun, ma'am, ng gabi. Okay. Kasi bawal daw yung taxi na kukuha dito sa bahay namin. Sabi namin, hindi naman kami tatakas. So sa madaling sabi nito, Christine, wala kayong nakuhang tulong mula sa inyong agency. Wala po, ma'am, kasi nung pinipilit niya po sa amin na mag-send kami ng full body na picture, ay half body picture para sa name namin, tapos isend namin sa agency, ayaw naman yan, gagawa kami ng letter para isend niya po sa Amala, nagtanong po ako sa kaibigan ko na umalis din, hindi naman sila gumawa ng letter na gano'n na pipicturan yung sarili, ma'am. Okay. Tapos, Sa mga oras na isend ito, daw po sa embassy. okay, sa mga oras na to, Christy, itong mga sumunod na mga araw, patuloy pa rin ba yung pagtatrabaho nyo dyan sa inyong amo? Yes, ma'am, nagtatrabaho po kami dito. Okay, so patuloy yung pagtatrabaho. Kumusta yung sahod? Dire-diretso din ba? Binibigyan kayo ng sahod or meron din kayong reklamo patungkol sa pasahod sa inyo? Okay na, yung sahod po sa kasama ko, okay naman po. On time po siya nagpapasahod sa akin po. Hindi pa po binigay ngayong inaantay ko lang po. Okay, so mga ilang buwan pang pasahod ang hinihintay mo at hindi pa naibigay sa'yo? Ngayong November lang po, ma'am. Ngayong November, okay. So ngayon, dahil sa sitwasyon nyo dyan, Christy, ano yung gusto mong mangyari ngayon? Ano yung pinaka-desisyon mo? Ma'am, makauwi po kami dito na ngayong December mo, ma'am. Dapat wala pong maiwan dito sa bahay na ito. Dapat sabay kami pong aalis kung pupunta man po ang OWA dito. Dapat po sabay kami pong dalawa ni Christine. Kasi pag may naiwan dito na isa, talagang gaganti po sila. Okay. So ilan ba kayong magkakasama dyan na mga OFW? Dalawa po kami dito, ma'am, na Pinay po. 2 Pinay. How about yung ibang lahi? Gusto din yung umalis dyan sa iyong amo? Ay, hindi po kasi iba pong employer po yung mga yun, anak po ng amo ko. Okay. Christy, kitang-kita ko at ramdam ko yung labis mong pag-iyak ngayon. Meron ka bang kinakatakutan? Yes, ma'am, kasi kung nagsasalita po sila, pag nagsasabi po kami, galit na galit sila. Tapos kung ano-ano pa ang sinasabi nila sa amin. So nakakaramdam ka ng trauma, takot? Nakakala mo... Yes, ma'am, sobra. Okay. Yes, ma'am, kasi kung ano-ano po na po ang sinasabi nila sa amin. Nababanggit mo kanina na sinasaktan ka din ng iyong amo. Anong klaseng pananakit ba yung na-experience mo or natamo mo sa kanila? Nung nagsabi kami po sa agency namin, ma'am, tapos nagsumbong kami sa agency, ayun po, galit na galit sila. Tapos sabi nila, para lang kayong nag-ano po yun, pero pinigilan po ng nanay na po. Okay. So anong klaseng pananakit? Yung natamo mo sa kanila, yung inabot mo? Nagsasalita po, pinipigilan lang po nila ang sarili niya kahit magsasalita po sila ng masasama sa amin. So puro mga salitang masasama yung mga binitiwan nila, pero walang pisikal na pananakit? Wala po, ma'am. Okay. So, sige Christine, makinig ka dahil nasa kabilang linya na ng telepono si Mr. Rafael Quinto, ang Welfare Officer ng Non-Stop Overseas Employment Corporation. Magandang hapon po sa inyo, Sir Rafael. Good afternoon po, ma'am. This ma'am. is Miss Rafael. Miss Rafael po. Okay, I stand corrected po, ma'am. Apology, Miss Rafael. Yes po. Okay. Ma'am, eto po bang concern ng ating kababayang OFW sa Kuwait ay alam po ninyo? Ito pong kanilang pinagdadaanan ngayon. Yes po, ma'am. Actually, we're coordinated po yan doon sa agency po namin, ma'am. Actually, yung agency namin nag-report na nito, ma'am, with regard sa kanilang situation sa kanilang employer. So, tinawagan ng agency yung employer actually ngayon.
sabi ng employer, nung tinawagan, sabi ng employer na second week daw ng December sila papauwiin. Then after that, tinawagan ulit, kinonfirm kung talagang papatikitin nila ng second week ng December itong mga worker, nagbago yung isip ng employer at January na naman po, ma'am. Ngayon po kasi itong mga workers, si OFW Gilagan at saka Fornelusa, is hindi sila nag-agree ng January po, ma'am. 2025 na pauwiin sila since finish contract na nga po sila, ma'am. Okay, Yun nababanggit. po. Opo, Tapos, ma'am. I-clarify ko lang po, ma'am. Si Christy ba yung nasa telephone ko, ma'am? Opo, si Christy po ito, ma'am. Christy, yung hinihingi daw po ng counterpart sa inyo na written statement is para po yun sa pag-file nila ng case sa employer nyo. Hindi po kayo pinapahamak, which is yun din po yung advice ng embassy na kailangan na sa inyo magmula yung complaint para mapabilis yung pag-file natin ng complaint sa Amala at mapauwi kayo. Kasi nga yung employer nyo na ito, ayaw kayong pauwiin sa January 2025 pa. Okay. Which is- Sandali lang po, Miss Rafael, ano? Siyempre po itong ating kababayan ay hindi naman siguro ninyo na ipaliwanag sa kanila yung rason kung bakit hinihingan ninyo sila ng mga ganyang mga statement. Siyempre, ay talagang ang akala nila ay pinapahamak ninyo. Isa pa ha, Miss Rafael. Bakit kasi January 2025 pa? August 2024, tapos na po ang kanilang kontrata. Yes po, ma'am. Actually, itong si Christy po, ma'am, November 13 po. And then, ito lang si Christine. Yung August 4 pa po natapos yung kontrata nila. Ito po, ma'am, may conversation din po sila sa FRA po namin, ma'am. Pinaliwanag po yung ganong, na pinapagawa sila ng statement para po sa pag-file ng case against sa employer sa Amala po, ma'am. Kasi kailangan po yung statement nila para mapabilis po yung pag-action ng Amala. Apo, Miss Rafael, ganito yung kanilang rason kung bakit magfa-file ng complaint is because na-delay po yung pag-uuwi nila. Ngayon, yun po yung gagamitin nilang rason para mas lalo pong ma-delay yung kanilang pag-uwi. Mukhang mali naman po, Miss Rafael, Hindi po, ma'am, kasi nga po, kailangan po talaga naming mag-file ng Amala since yung employer po, ma'am, nagre-refuse po na pauwiin sila ng December, which is, yun po yung original na schedule, na second week po yung promise ng employer na pauwiin itong dalawang workers po, ma'am. That's why yung FRA po namin, nag-decide na po na ipaamala itong si employer kasi nga po kailangan din pong makuha ng worker yung indemnity po nila, ma'am. And service, po nila, benefits Okay, po, ma'am. Ma'am, naiintindihan ko po kayo, Pero, di ba po, ma'am, sa kontrata, pag once na magtatapos na po yung kontrata, dapat ahead, like for example, 1 to 2 months, dapat po, inaayos nyo na po yung dokumento, yung naipaproseso nyo na po yung mga dapat kakailanganin para makauwi po itong employer natin dito on time, base po doon sa kontratang pinirmahan nila. Now, ano po yung ginawa ng agency? Bakit ganito po yung nangyari? Hinayaan nyo po yung employer na ma-extend po sila ng ganitong ilang panahon. Kaya po nagkakaroon ng problema ang ating kababayan. Yeah. Actually, ma'am, I clarify lang po, ma'am. Kasi during our briefing dito, ma'am, sa mga OFW na papunta po namin abroad, ina-advise po namin yan, ma'am, 1 month, 2 months bago matapos yung kontrata, 2 years contract, dapat mag-coordinate na po sila sa amin kung uuwi ba sila or mag-i-extend. Ma'am. Para po ma-i-proseso na po namin, ma-i-request na po namin yung kanilang ticket. Okay, ma'am. Ma'am, Ma'am, mukhang advice po namin, hindi po kami nagkulang. okay, mukhang hindi po ako agree sa binabanggit nyo, ma'am, na dapat 2 months or 3 months makipag-coordinate po yung OFW sa inyo kung gusto mag-extend or hindi. Ma'am, kayo mismo, ma'am, nag-violate po kayo ng kontrata dahil dapat po, ma'am, base sa kontrata, if 2 years time, makauwi po yung ating OFW. Yes, actually, ma'am, hindi po natin din kasi ma'am, yung mga worker, ma'am, may mga worker po, ma'am, na
they decide to, ano po ma'am, to extend, ganun po ma'am. So, it depends po sa decision po ng worker ma'am. May mga ganun po kaming worker actually. Okay, naiintindihan ko kayo Yes. ma'am. Pero dapat ma'am, bilang kayo po yung local agency, dapat ina-advise nyo po or kayo mismo yung gumagawa ng paraan na magtanong sa mga OFW o kayo ba mag-e-extend o hindi. Kumusta yung employer nyo dyan? Maayos naman ba yung trato sa inyo? Oo o hindi. Ganun lang yun, ma'am. So ngayon po, Actually, ma'am, na nagkakaroon ng during the problema ang deployment ating nila OF... for 2 Wait lang years, po, ma'am, ano? Wala po silang reklamo po, ma'am, sa employer. Ngayon lang po talaga, ma'am, kasi yung employer po, ma'am, nagmamatigas na po na pauwiin sila. Okay. I don't know kung So, ano yung reason sana ng po, work Miss ng employer Rafael, po, ma'am. sana po, Miss Rafael, magsilbi po itong aral po sa inyo na kung hindi pa po ninyo gawin yung inyo pong trabaho na dapat before mag-end yung contract, kayo po yung magkukumusta sa mga manggagawa po natin na ipinadala nyo po sa ibang bansa. Yes, ma'am. We are doing that po, ma'am. Kasi meron po kaming monitoring po, ma'am, sa OMS na ginagawa po namin yan, ma'am. Opo. Yun nga po yung sabi ko po, ma'am, sa inyo. Hindi po kasi namin yung decision ng mga worker kung mag-extend or mag-agree sila sa employer to extend for 3 months or ano. Okay. Or Miss Rafael, ano okay. po, ma'am. Okay, Miss Pero, Rafael, sandali lang, as Miss per, Rafael, tanungin ko lang. monitoring po, ma'am. Wala po kaming mga complaint from the worker. Ngayon lang po, ma'am, itong ano lang po, ma'am. Okay. Recently lang po, ma'am. Okay, Opo. Miss Rafael, dyan ka muna, no? Tatanungin ko lang si Christy. Christy, tama ba yung sinasabi nitong si Miss Rafael na prior kayo pinaalis dito during your post-departure seminar, na-inform kayo na pwede kayong magdesisyon kung mag-i-extend kayo o hindi? Yes, ma'am. Sinabi nila yan, ma'am. Pero sa akin po, nag-inform po ako nung September 18 po sa branch ng agency ko po sa non-stop. Pero nasin lang po ang message. Ayun! Wala Okay. po silang reply. So, Ma'am, meron po akong evidence dito na nag-send po ako ng message sa staff po ng non-stop. Okay. Non-stop agency po. Okay, so tama yung binabanggit ni Miss Rafael na intindihan ni Christy. Provided na naggawa ka ng message, nag-send ka ng message prior mag-expire ang sa iyong contract, pero walang reply from the agency. Wala po, Okay. ma'am. Okay, Miss Rafael, parang... Po, ma'am, nag-send siya ng message doon sa branch po, ma'am, hindi po dito sa main office. Okay. But din yung branch po, ma'am, nag-coordinate na agad po yan sa amin, ma'am. That's why we come up dito na almost every day tinatawagan po yung employer nito, ma'am. Okay, so ibig sabihin, Miss Rafael, useless po yung hotline ng pinagsenda ni Christy dahil sabi mo sa main office, hindi po sa central. So useless. Ma'am, Wala. sa branch po niya, ma'am, doon sa Santiago. Okay. I think So, Santiago kung ano po, pa man opo. yan, yung message ni Yes. Christy sa branch, naging useless dahil walang proper coordination yung branch at yung central office. Ma'am, actually, ma'am, may proper coordination po sila, ma'am. September, na-coordinate na po ito, ma'am. Doon sa Ano po yung counterpart, nangyari? kaya nga po, ma'am, na-coordinate na din po ito sa employer po, ma'am. Okay, ano Yung nangyari kanilang po? Concern na, syempre, end of contract na nga po si worker. Yun po yung opo. Okay, nababanggit nyo, end of contract na si worker pero wala pong aksyon ang ginawa po ng agency ninyo para matulungan po itong ating kababayan. Kaya nakarating po yung reklamo Actually, sa ma'am, alam amin. ng mga worker na yan, ma'am, may mga conversation po sila na isenda din po ng FRE sa akin kung ano yung conversation nila, ng FRA and then ng worker. So, hindi naman po siguro masabi, ma'am, na wala kaming action since nagre-response naman po yung FRA namin with regards kung ano yung actions namin na gagawin. Yun nga po, ma'am, naghihingi kami ng affidavit ng worker para mapaamala po si employer para at least yung mga benefits po nila, ma'am, ma-repatriate silang ng immediate repatriation sila, mamadala nila po itong indemnity. Kasi 2 years po ito, ma'am. Okay, 2 ganito na months lang, silang sahod kailangan. Okay, dala po nila. naiintindihan kita, Miss Rafael, sa binabanggit mo na gumagawa kayo ng aksyon. Pero medyo natagalan lang. Kaya siguro hindi na makaya nitong OFW nating kababayan, kaya lumapit na sa amin. Christy, may Yes. gusto kang sabihin kasi binabanggit ni Miss Rafael may ginagawa daw silang aksyon. Ma'am, nung tumawag po ako sa
foreign agency ko dito, anong sabi nila sa true call po, ma'am, sa WhatsApp, sabi nila, kahit sumbong na sumbong ka po sa OWA, sa embassy, may papasa at may papasa sa case sa agency din sa amin, pero wala din na kung ano-ano pa ang sinasabi sa amin, ma'am, na ano ba, 10:30 ng ating gabi, pupunta kami sa Bacala. Tama po ba yun, ma'am, na gano'n na hindi pupunta ang taxi driver dito sa bahay na to kasi mai-deport ang taxi driver? Gano'n po ba yun, ma'am? Ayun, so ibig sabihin nito, Miss Rafael, hindi po nakuha ng ating OFW yung tulong mula po sa inyong agency. Ano? Kayo po mismo nagsabi, yung agency ninyo, na kahit lumapit pa kayo sa OWA, sa DMW at kahit na sino, babalik at babalik dito sa aming agency. So, yun ang pinanghahawakan nitong si OFW. Ma'am, sa FRA, pero dito po sa amin hindi po, walang nanggagaling na ganyang information po, ma'am. Okay, Miss Rafael, ganito na lang po, ano? Ipaki-clarify na lang po ni Christy kung sino yung nagsabi kasi dito sa amin, sa main office, wala po kaming sinasabi Okay. ganyan. Miss Christy, sino yung kausap mo? Is it the foreign agency or yung local agency mo dito sa Pilipinas? Foreign agency po dito sa Kuwait, ma'am. Ayun, yung foreign agency nyo, dyan sa Kuwait. I will clarify that, ma'am, ha? Kasi basta kami po, ma'am, wala po kaming mga ganyang advice sa mga Okay. worker. So ganito na lang, Ma'am Rafael, ano? Pwede bang pagsabihan nyo yung foreign agency ninyo? Dahil syempre, yun yung malapit doon sa ating kababayan, kaya malakas yung loob ng ating kababayan at hoping na makakatulong sa kanila. Yes po, ma'am. Actually, nag-usap na po kami with regards to this kaninang umaga po, ma'am. Kinarify ko ganitong yung situation, kaya nga po nag-send sila ng mga conversation ng OFW and then the FRA. So yun, naintindihan ko po na yun po may hinihingi silang affidavit para po sa Amala. Pero itong si worker po kasi, ma'am, siguro nga po hindi talaga na-explain ng mabuti kung ano yung purpose ng written affidavit po nila. Okay. So, Miss Rafael, ano, dyan muna kayo at alamin natin mismo sa DMW kung paano natin mapabilis itong pag-uwi ng ating kababayan. Nasa kabilang linya na ng telepono si Attorney Eric Dolet, ang Director 3 ng Migrant Worker Protection Bureau ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po sa inyo, magandang hapon po sa lahat at sa mga nanonood at nakikinig po sa mga programa po ng Ako Bicol. Opo, Attorney Eric, eto, isang kababayan naman natin ang hindi po nakuha yung kasagutan na supposedly katuwang po nila yung ating mga foreign agency, pero hanggang sa ngayon ay andun pa po sila at namumroblema na makauwi ng Pilipinas. Attorney Eric, tama po ba itong ginagawa ng employer nila, Christy, na hinuhold ang kanilang pag-uwi dito sa Pilipinas kahit tapos na po ang kanilang kontrata sa Kuwait? Actually, kanina pa po ako nakikinig doon sa discussion, pati na po doon sa reklamo ng ating mga kababayan dyan. Malinaw po na ito po ay pinagbabawal po ng DMW rules, bawal paglabag po ito sa batas po natin. Tama po kayo, lahat po ng narinig ko kanina sa mga punto na naihayag po ninyo, katulad po nung pagtapos na po ang kontrata, dapat po it is a responsibility of the agency na dapat yan pauwi na po yung ating worker. Gusto ko lang din pong i-correct yung sinabi ng ating ahensya po kanina na dapat ang worker po ang makipag-coordinate sa kanila. Dapat po it should be the other way around. Dapat po kasama po yan sa monitoring obligation po nila, na dapat po, dahil alam naman po nila kung kailan matatapos ang kontrata, so dapat they should initiate on their own, na makipag-coordinate po dun sa worker po natin. And papalalahanin ko lang din po yung sinasabi nilang extension. It's not po, hindi po yan is a matter of right. Yan po ay kailangan aprubahan ng ating MWO sa Kuwait, bago po yan mag-take effect dapat, And of course, with the consent of the worker. Now, doon po sa sinasabi na na itong tamang pinagagawa ng foreign employer po, actually, mali po yan, Dapat po hindi po nila ganun. Responsibilidad po nila dapat na pag natapos ang kontrata, pauwi na rin po dapat ang ating manggagawa. And yung agency po natin dito, may dagdag ko na lang din, they have the responsibility po for the faithful compliance po ng ating foreign employers for all obligations under the employment contract. Meaning, dapat po
may control sila sa ating foreign employer, yung FRA na tinatawag po dyan, no? Dapat we are not at the mercy of the foreign employer kung gusto nilang hindi pa uwiin o hindi, no? Kasi po, nakasaad po yan sa undertaking ng ating PRA dito, ang non-stop, no? Na dapat they see to it that they will comply with the DMW rules, particularly po pag-assist ng ating mga manggagawa po. Opo, yun nga yung binabanggit ko, attorney, ano? Pag nakita nila na itong OFW ito, magtatapos na yung kontrata, dapat meron silang search engine or kaya basis, matrix na ito. Kailangan na natin itong i-follow up para yung employer ay ma-prepare na yung mga dokumento para makauwi ng tama, makauwi sa tamang panahon yung ating kababayan. So ngayon po, attorney, ano po ba yung maaring kaharapin ng FRA dito kung bawal pala itong ginagawa po nila na pag-extend ng isang employee, ng isang OFW na hindi po dumaan sa tamang proseso, may pagkukulang po sila sa pagbabantay at follow up ng ating mga kababayan na pinalipad ng mga agency papunta po dyan sa ibang bansa? Naku po, Ma'am Remy, kung magmamatigas talaga ang foreign employer po, siya po ay mahaharap sa tinatawag nating disciplinary action, dito po sa ating DFW na meron po itong correspond. This is actually a very serious offense, no? Pwede po niyang kaharapin dito, pwede po nating tanggalin po, no, sa tinatawag nating rooster yung ating FRA po dyan, no? Madi-disqualified na po yan to engage in the recruitment of Filipino workers. Tatanggalan, yung the borders po niya, masususpenda rin, natatanggalan na po natin siya ng kumbaga ng accreditation, no? Yung tinatawag nating unreasonable saka unjustifiable na delay or refusal to securing exit visa po ng ating OFW. O yung failure to timely repatriate OFW, yung punto po na sinasabi niyo po kanina. Ayun. So ang trabaho po ng agency, hindi lang po makuha yung komisyon nila sa pagpapalipad ng mga OFW, kundi pati rin po yung pagbe-verify, pag-follow up ng ating mga kababayan kung nasa mabuti po silang sitwasyon sa mga amo po nila. Tama po, attorney? Tama po yun. Opo. Kaya nga po lagi natin sinasabi sa ating ahensya, their obligation does not end kung kailan po na-deploy na yung worker, kundi until the return of the worker and all of his or her belonging po dito po sa Pilipinas. Opo. At kasama na rin yung sahod na sinasabi nila. Now, doon kanina narinig ko rin yung sa sahod, Opo. Kung hindi po kayang bayaran ni foreign employer at kung mahihirapan pang mag-file ng kaso dyan, bayaran muna nila. Kasi mayroon naman pong joint and solidary liability po ang ating agency po dito na kung hindi kayang bayaran, sila po ang mananagutan dito po sa Pilipinas. Ayun. Attorney, meron din binabanggit po itong local agency na the reason why po kung bakit naantala yung pag-uwi po nitong ating kababayan dahil meron pong kasong isasampa or ihahain po itong ating kababayang OFW. So, eto po ba ay rason para maantala po yung paglalakad or pagpaproseso po ng mga dokumento para makauwi po ng Pilipinas itong ating domestic helper? Ayun na nga po, in fact, yan talaga. Pag may kaso, siyempre na kinakaharap, o kaya ay nagpa-file ng kaso, of course, that will contribute, should I say, doon sa delay talaga ng pagpapauwi po natin sa ating kababayan. Siguro, I advise na ng the agency, kung nakikinig naman sila sa ngayon, yun nga sinasabi ko, baka pwede naman nilang abunuhan na muna kasi nga sa batas naman, nasa joint and solidary liable naman sila dyan. And then, pauwi na muna yung worker dito, ayusin na muna yung pagpapauwi, and then kung sakasakali at tapos bayaran na nila yung unpaid salary di po dito. Kasi sila din naman po ang may kumbaga responsibility din po nila yun sa batas natin. And then they will just go after doon po sa foreign employer kung meron breach of contract doon sa kanilang recruitment agreement po nung foreign employer. Maganda po yan, attorney. At least malinaw po sa ating kababayang ditong yung agency, malinaw po sa kanila na dapat gawin nila yung dapat nilang trabaho para makatulong sa ating kababayan na hindi po maging rason itong pag-file ng reklamo para makauwi ng bansa etong ating kababayan. Ano po, maraming salamat po dyan, attorney. Attorney, bilang abogado po, ano po yung may papayo nyo sa ating mga ganito pong mga agency na nagiging pabaya po sa kanilang mga kababayan nating pinalipad ng ibang bansa?
Of course, lagi ko pong sinasabi sa ating mga ahensya na yun nga, ang ating obligasyon ay hindi lang po pagpapaalis, pagpapalipad. Dapat po ang ating obligasyon, we have to be reminded of our obligations under the law, under the contract, and of course under the policies of our government, no? Na yan ay kailangan tutukan ng mga OFWs palipad niyan, pabalik dito sa Pilipinas, maayos pag-alis nila, maayos yung pagbalik dapat nila dito sa Pilipinas. So, and they should immediately act on any assistance po or request po ng ating kababayan or next of kin po nila na dudulog, no, sa kanilang tanggapan o kaya sa kanilang branch na narinig ko kanina, no, yung branch ng kanilang ahensya, dapat po immediately po nag-action na po sila dito. And of course, dapat they have to report to us, no, to the DMW po, all of those actions taken by the agency po within the period. Opo. Attorney, base po sa inyong datos, kumusta? Meron na din po ba kayong natanggap na mga reklamo patungkol po dito sa non-stop agency? Sa ngayon po, titignan po natin yung record, no, kasi ang isang nakita ko lang meron na yatang request pero hindi ko po masabi ngayon kung meron nakapag-report na po sila sa atin. I-check po natin yan sa ating OMS po. Okay. Eto na lang po, attorney, last question. Maaari po ba na sa tulong po ng inyong opisina ay masigurado po natin ang pag-uwi na po ng dalawa po nating kababayang Pinay domestic helper? Ay sige po, oo, walang problema po yan. Kung sabi nga, kung hindi, ito po kasi, ang repatriation po, yung pagpapauwi ng mga kababayan po natin, it is the primary responsibility of the agency and the foreign employer. However, pag hindi po yan kaya o hindi nila ginawa o hindi nila magawa, then gagawin po natin naman, no, ang ating obligasyon, no, para tayo na po mismo magpauwi dito po sa ating kababayan. Of course, subject to rules and procedures and also reimbursement kung meron po kami cost na of course, kung ginawa po namin yan, kakasuhan po natin ang ating ahensya kasi nga hindi nila man ginawa ang kanilang obligasyon. Ayan. Opo. Kumbaga cycle yan, attorney. Bago nyo gawin yung trabaho nyo, dapat yung ahensya muna. Now, pag failure to do the actions from the agency, kayo po yung gagawa. So, ibig sabihin, magpa-file po kayo ng complaint dahil sa pagpapabaya po ng ahensyang ito. Tama po, tama po. In fact, ito pong pag-uusap na to, we're giving the opportunity, kayo po nakikita na, we're giving the all opportunity for the agency to do their obligation under the law. And in default thereof, then kami papauwiin po natin, magpa-file tayo ng kaso po dyan. Ayun. May kaso po yan. Opo, with that po, attorney, malinaw po sa amin na talagang gagawin po lahat ng aksyon ng DMW para po makauwi itong ating kababayan. With that po, attorney Eric Dolete, ang Director 3 ng Migrant Workers Protection Bureau ng Department of Migrant Workers. Maraming salamat po. Alright, thank you po. Ayan, Christy, napakinggan nyo si attorney. Kung hindi gumawa ng aksyon, itong agency nyo, sila yung gagawa para makauwi kayo ng ligtas dito sa Pilipinas. Yes, ma'am. Sobrang salamat po, ma'am. Andyan pa ba yung agency? Andyan pa yung agency? Okay, Ma'am Rafael. Okay, Ma'am Rafael, Okay, ma'am, napakinggan niyo po si attorney. Kayo po yung kayo po yung dapat gumawa ng aksyon or else pag hindi niyo po nagawa yon, sila po yung gagawa provided na may kaso po kayong kakaharapin. Yes po, ma'am. Actually, yan po yung responsibilities po talaga po namin, ma'am. That's why we are trying our best now na talagang mapapauwi to sila this December since yan po yung request talaga ng worker ban. Ayun. Kaya po, ito po yung ginagawa namin ngayon ng FRA. Okay. Whether the employer ayaw pumayag, so we will talaga first na maibalik sa agency si worker to po ma'am, to process their repatriation. Okay, so yan ma'am ay aasahan po namin na within the month of December makakauwi po ng Pilipinas ang ating kababayan ng ligtas. Yes po ma'am, yun po yung napag-usapan namin ng agency actually ma'am. Okay, pangahawakan po yan namin ma'am. Maraming salamat po sa inyo ma'am. Ayan. Maraming salamat Miss Rafael Quinto, ang tagapagsalita or staff ng non-stop agency.
Yan, ating kababayan, dyan si Christy, asahan nyo na tututukan namin itong inyong idinulog na problema at reklamo para naman makauwi kayo ng ligtas dito. Maraming salamat sa DMW. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula naman sa Caloocan City, isang ginang nakitaan ng bukol sa baga at ngayon ay isang buwan nang naka-admit sa ospital. Ang ora mismong pagtugon sa ating programa sa kanilang pangangailangan, abangan. At mamaya lamang pipili na muli kami mga kaaksyon ng dalawang maswerteng makakatanggap ng maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico. Ano ba't hinihintay nyo mga kaaksyon? Umantabay na po kayo at mag-comment na ng inyong mga reaksyon patungkol sa reklamong inaksyonan natin ngayong hapon. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol. Katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo dumako naman tayo sa ating satellite office sa Caloocan City kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Magandang hapon po sa inyo, Ka-Rudy. Ka-Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po naman dyan sa inyo po. Opo, at sa hapong ito, Ka-Rudy, isang ina ang dumulog sa ating satellite office para humingi ng tulong para sa kanyang anak na lumalaban ngayon sa lung cancer. Kasama mo ngayon, Ka-Rudy, si Nanay Margarita Di Kenya. Magandang hapon po sa inyo, Nanay. Magandang hapon po. Opo, Nanay, kumusta po kayo ngayon? Ito po, naghihingi po ako ng tulong po sa inyo. Opo. Para po sa bill po ng aking anak. Nasa ICU po siya ngayon. Opo, kumusta po yung kalagayan niya ngayon po, Nay? Dahil sabi niyo po, nasa ICU pa. Medyo improvement naman, pero yun po, may tubo pa rin po siya. Opo. Kailan pa po siya, Nay, naipasok sa ospital? Noong November 4 po, 1 month na po ngayon. Opo. Pero yung sakit po niyang lung cancer, kailan pa po ito na-diagnose ng doktor? Last year po. Opo, napakagandang bata itong anak po ninyo, Nay. Nga po eh. Opo, yan. Salamat po. Opo, pero grabe yung pagbabago. Ano po, ilang taon na po itong tama po, Jamaica? Jamaica po. Opo, ilang taon na po ito, Nay? 32 years old po. 32 years old. Opo. Opo. Okay, so eto po bang anak po ninyo may asawa at pamilya na din? Meron, single mom po siya, ma'am. Opo, single mom. Ano po yung anak niya, ma'am? Babae, lalaki, ilang taon na po? 11 years old, lalaki. Opo. So, bago pa man po siya nagkasakit, dati na po ba itong may trabaho at ano po yung trabaho niya, Nay? Sa call center po, ma'am. So, sa call center. So, kumusta naman po siya nung wala pa po siyang sakit na lung cancer? Ano po? Kumusta po siya, Nay, nung mga panahon na wala pa po? Okay naman po siya. Opo.
Sa tingin niyo po, Nay, bakit po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Mahina po ba yung baga niya? Sa puyat po siguro, ma'am, humina po yung immune system niya. Tsaka isa po kasi siyang team leader, so stressful po siguro yung paghawak ng mga agent niya, kaya po nagkaroon po siya siguro ng Opo. ng sakit. Okay, so mabigat po yung responsibilidad niya bilang team leader sa dati niya pong pinagtatrabahuhan. Opo, ma'am. Opo. Opo. Nanay, sa pagkakaalam po ninyo, ito po bang anak niyo may bisyo, palainom, pala sigarilyo? Hindi po siya palainom, pero siguro yung sa call center is na yung influence ng vape po siya. Parang doon din po siguro nakuha. Opo. So yun po yung akala po ninyo, pero sabi ng doktor, ano daw po yung pinaka-main cause? Bakit po ganito yung uri ng sakit ng anak po ninyo? Hindi nga rin po nila kasi isa rare nga po, isa po masignovia po yung kanyang sakit. Opo. Pero sa lahi po ninyo, Nay, wala naman po merong ganitong uri ng sakit? Sa pamilya? Wala naman po. Okay. So ngayon po, Nanay, dumulog po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan nyo po ngayon? Yung bilig po namin sa young center is almost 700 plus na po. Opo. So, malaki-laki na din po na yan, 700,000 na po. Yan po ay yung pre-billing pa lang. Okay? So, yan po, Nanay, ay pre-billing pa lang, Wala pa po yung final bill, pero umabot na po ng 700,000. Okay, so Nanay, makinig po kayo para sa agarang pagtugon po sa inyong pangangailangan medikal. Balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po muli dyan sa inyo po. Apo. Dito sa Camarin, at taga rito sa Camarin, sa barangay 175. Ito po ay dumulog sa ating tanggapan ngayon. Sa araw pong ito ay pagtanggap po ng mga tulong ng Ako Bicol Party List. People's Day po ng Ako Bicol Party List pong araw po ito. Dito po sa Caloocan City, sa Barangay 175. Ito nga po si Nanay, lumapit po sa ating tanggapan upang humingi ng tulong. At ito nga, lumapit po sa akin para ipakita ang kanyang mga dokumento. At nakita ko naman na talagang kailangan tulungan sa dahilan ng kanyang anak ay nasa ICU pa hanggang ngayon. Kaya po, dahil galing naman akong tumawag dito sa ating buting Congressman Saldico, upang matulungan kagad itong kababayan natin. Apo, so ano po yung tugon ni Congressman Saldico sa panawagan po natin? Ang tugon po ng ating buting congressman ay pinakalubang kakad siya ng 100,000 para sa gamutan sa ospital. Opo. Nanay Margarita, napakinggan niyo po si Rudy. 100,000 po worth of guarantee letter ang matatanggap niyo pong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Congressman Saldico. Sa Ako Bicol Party List po, Sir Rodi Vizcaya po. Ako Bicol. Tabang oras review. Maraming salamat po. Opo, ayan po, Nanay, lakasan nyo lang po yung loob po ninyo dahil kailangan po kayo ng anak po ninyo, especially sa ganito pong laban niya, Laban po ito ng buhay na kailangan pong pagdaanan at kailangan pong malutasan or kahit papano po ay matapos na po yung problema po ninyo lalo na po yung kalagayan po ng anak po ninyo. Opo, maraming salamat po. God bless po. Opo, maraming salamat. Opo. Maraming salamat po sa pagtugon nyo, sa pangangailangan po. Opo. Opo. Katuwang niyo po kami, Nay, sa panalangin po para po gumaling na po itong anak po ninyo. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po. Rudy Vizcaya, coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Rudy. Maraming salamat din po dyan sa inyo po.
Eto naman mga kaaksyon para sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Handa na ba kayo mga kaaksyon malaman kung sino ang dalawang maswerteng mapipili ngayong hapon? O wag nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Ayan, hello? Hello po. Ayan, ano yung pangalan, taga saan at ilang taon? Edmeline mo po. Santa Cruz Tiburon Albay po. Santa Cruz? Santo Cristo Tiburon Albay po. Santo Cristo, Daragalbay. Yuduran Albay. Piudoran. Medyo malayo-layo, no? Piudoran Albay. Ilang taon ka na, Ednaline? 22 po. 22, nag-aaral, may asawa na at may anak? Yes po, may asawa po. May asawa na, tapos na sa pag-aral or naghinto? Opo, hanggang grade 12 lang po. Grade 12, sumaaga, sa murang edad, nagpamilya. Opo. Okay, gaano kahirap yung buhay na sa murang edad, bata pa, wala pang trabaho, pumasok na sa pagpapamilya? Okay naman po. Yun. Kasi siyempre, Di naman po pinapagawa ng asawa. yun ang dapat yun yung dapat na kahit nagdesisyon, pumasok sa buhay, may pamilya, walang pagsisisi dahil desisyon mo yan. Opo. Okay. So, Ednaline, nanonood ka ba ngayon sa aming live? Yes po. Okay, ano yung suot ko ngayon? Nano po ako, Namalikmata ka? Hello, Ednaline? Po. Paano ka namalikmata? Bakit tingin mo sa suot ko color red or green? Red po, ata yun. Nakikinig lang po kasi ako. Okay, orange ito, Ednaline orange. Okay lang. Okay lang, matingkad naman. So, wala kang trabaho ngayon, nagbabantay ka lang sa anak mo? Opo, yung anak ko lang po. Ilan yung anak mo? Isa lang po. Okay, isa lang. May plano pang dagdagan? Saka na po kasi nahirap ang buwan ngayon. Ano yung trabaho ni Mister? Doon po, pintor. Pintor! So, may talent sa pagpipinta si Mister. Eto Ednaline, ano yung masasabi mo ngayon sa kwentong natunghayan mo ngayong hapon sa aming programa? Yung sa Yung tungkol sa? Sa diit kung Ayun, sa domestic helper na kababayan natin na gustong umuwi ng Pilipinas. Okay. Ikaw ba may plano ka ding mag-abroad, magtrabaho sa ibang bansa? Wala po. Wala. So dito ka lang? Opo, mahirap po kasi. Napakahirap ng buhay sa ibang bansa, no? Opo. Okay, so Ednaline, dahil dyan... Sa puso ko, ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Magtaong ayuda, na magtaong kalinga, ang satuyang katabang, pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos, nasa tung masasarigan kaya magpadagos. Mga Bicolano, dai nagpapahudyan, kaya taanuman basta sa kamarayan. Igwang tabang sa tuyang kalusugan, sanod kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang, sa edukasyon ako Bicol permi na naglilinang, kan mga talento, kan lambang Bicolano. AKB ako Bicol, sumasaludo, gabos gigibuhon, kita tatabangan. Ako Bicol pagkasararoan kaipuhan, mayaman nagtitios, warang pinipili, pantay-pantay kita, salamat sa AKB. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika,
sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao, matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, kobenesan, kaakian ako Bicol pa, dabamiiyan, yan ang ako Bicol. Ang kasurugta, ang boses kan, kasaraditan magseserbi pa. Napatunayan na ang tunay na subok na ako Bicol hanggat yaon magurog makita. Magkarantahan na asin magtarabangan ako Bicol sa puso miya number one. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika, ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika, ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ako Bicol. Ako Bicol. Yeah. Sinda kita ika, ako Bicol. AKB. Ako Bicol, inis ako yung tataramon. Iguang tiwala sa sadiri, asin maka-Diyos. Magalang, magaling mamuko, maurag, mabuo. May paninindugan, Bicol, sa gabos na bagay. Inatata ko, Bicol, basta sa Matanos. Kaya sa tuyang isuriyaw, dangan ni Kurahaw sa gabos. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa tahawnin, kasakitan, kalamidad, sagkot katikapuan, magsarig sa Diyos, pag tinarabangan, ang kaipuhan, tangon yan. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kapwa, an mawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol.
Sinda kita, ako Bicol. Sinda kita, ako Bicol. Oh yeah. Sinda kita ako Bicol. Come on. Sinda kita ako Bicol. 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 Magkabulunyo yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabos pantay-pantay. Sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ako Bicol na uragon. Dawa labi-labi na ang pagtios. Da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sarili. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa ladas. Mabuto na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno. Ora mismo sa gabos, asin kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masanya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ako Bicol. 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 Fake entertainment.
Entertainment. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito.
nagtatabang na, lalo na sa ngunyan na may pandemya, talaga naman na perminahan dong magtaong ayuda na magtaong kalinga, ang satuyang katabang pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos nasa tung masasarigan, kaya magpadagos mga Bicolano, dai nagpapahudyan, kaya taanuman basta sa kamarayan. Igwang tabang sa tuyang kalusugan, salud kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang sa edukasyon. Ako Bicol permi na naglilinang kan mga talento, kan lambang Bicolano. AKB ako Bicol, sumasaludo, gabos gigibuhon, kita tatabangan. Ako Bicol pagkasararoan kaipuhan, mayaman nagtitios, warang pinipili, pantay-pantay kita, salamat sa AKB. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon sa pagtabang, kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan, kaakian ako Bicol pa, kabamiian, yan ang ako Bicol. Ang kasurugta, ang boses kan, kasaraditan magseserbi pa, napatunayan na ang tunay na subok na. Ako Bicol hanggat yaon magurog makita, magkarantahan na, asin magtarabangan. Ako Bicol sa pusok niya number one, mayaman nagtitios, warang pinipili, yan ang AKB. Ako Bicol, mayaman nagtitios, warang pinipili, yan ang AKB. Ako Bicol. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang Present risen from the vision of mankind, designed to keep me discreetly, neatly in the corner. You find me with the flora and the fauna and the hardship. Backyard is where my heart is. Still I find it hard to depart this big city life. Big city life, me try to get by. Pressure eyes up, no matter what me try. Big city life, in my heart I love it. And right now Babylon is on the case. Big city life, try to get by. Pressure eyes up, no matter what me try. Big city life, May I request everyone to please stand for an opening prayer through an audiovisual presentation to be followed by the singing of the national anthem. So please remain standing. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering us all today in this important endeavor. We ask that you bestow your guidance and blessing upon each attendee. May we honor one another by keeping an open mind. May we voice our truth and listen with an open heart. Bless everyone present today, that each may be able to share his or her contributions and gifts. Grant good health and safety to loved ones left outside this room, and bestow peace and goodwill to all of us. We ask for your wisdom and grace to use our talents for the betterment of others. May the various activities related to this day be a success through your intervention. With gratitude, we offer this prayer in your name. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
You may now take your seats. Once again, good afternoon to each and everyone. And to finally start our program, I'd like to call on our training director, Technon Global Technologies Foundation Incorporated, Mr. Manny P. Azusano, to give us a welcome message. Let us all give sir a round of applause. Masartiwan kita sa ako na ini dahil yung nga ini sinikapig sabi ta ini ang daw na pinag-ahalata na i-release finally ang satuyang mga toolkit na magagamit niya to sa satuyang paghanap buhay. So ang sa hindi po pag ang training na iiba naman sa mga ordinary training ng Tesla. Yata, dahil sa training na ini, pinuturan kita o pinuturan kita bakit sana na magkwende, kundi tanganing magamit itong kakayaan sa pagkwende na magpuon yung sa nila na negosyo na kaya maghanap ng mga project na sa tuyang puunan ng So, mahilig lang po na konkreto kasi ito programa. Special training po pagkakulang gano'n kasi sa Women's Employment na inaapos. Alagad pa sino ini dumaan sa inaapos program, pero gusto ta po na magkaigwak ay tanin empleyo. Now, siguro po mga las kamo, sa ano ang papel kan sa tuyang mga congressman digdi sa programang ini? Ano ang naiiba nindang papel sa programa nindo? Kasi aramdaan sa tuyang Ako Bicol Party List sa panginginot ni Kong Saldi, ni Kong Pido, nayaon kay Riba Tangunyan, ni Kong Kito, and si Ma'am Diday, and then si Kong Jill. Takulan sindang mga programa na pasiring duman sa pag-angat kan sa tuyang mga kabuhayan. Alaga digdi po sa kuya na ini, sa programang ini, ang itinatao digdi kan sa tuyang Ako Bicol Party List, kay Riba ang TESDA, iyon sarong bagay na magagamit niya to habang buhay. So aramta na dakol na mga pangaipon in ayuda halimbawa sa satuyang lugar dahil sa mga kalamidad na pinag-aagihan ta, alagad espesyal para sa satuyang mga congressman asin sa satuyang alkalde ining programang ini dahil iyo ini ang inot na inot matao sa indo nin mga bagay na magagamit nindo sa halawig na panahon sa bilog nindong pagkabuhay asin at the same time makakatabang kamo direktamente sa pag-uswag kang ekonomiya. So, mahiling ta taod-taod baka may mga imensionar ang satuyang bisita, ang satuyang mga bisita
nakadugtong kaining sa indong programa. Sumahiling tabaga na ang pinagtao sa tuya kang TESDA, training, saka itataonin dangon yan, kay riba ang Ako Bicol Party List, equipment. Alagad, how about itong sa ibang pangaipon nindo? Ang Ako Bicol po, igwaking kadakol na programa, nakadugtong, kasumpay, kaining programang ini. Kaya po, lugod man na padagos ang satuyang pag-apresyar, asin pagsuporta, kaining satuyang mga lideres na tunay na nakakatabang sa tuya, asin tunay na minataw sa tuya nin mga avenues, mga oportunidad, tanganing kita mag-uswag sa satuyang pagkabuhay. So, yaon man po ang samuyang pasalamat kan bilog na Tecton Global Technologies Foundation, of course sa Ako Bicol Party List, sa Technical Education for Skills, Skills Development Authority, of course yaon po sa liderato kan sa tuyang regional, acting regional director and at the same time provincial director na si Miss Mariglo Cese Makabuhay. And then yaon din po sa tuyang mga trainers. Asin lalong-lalo na din sa indong mga magurang, mga mahal sa buhay, na aram ko may mga sakripisyo man sindang ginibo habang kamo nasa sa indong mga training. So, ang gabus pong ini, ina-appreciate namo and kay riba sa indong kaugmahan, yaon man po ang samuyang pagtaonin. Congratulations sa indo. Asin lugod man, ini po na aktibidad tangon yan, bako sa na ini simpleng pagtaonin equipment or tool para sa indo, alagad panibagong kapinunan, panibagong yugto kan sa indong buhay. Nakula pong salamat at congratulations po sa indo. Thank you very much for that wonderful message, Mr. Manny P. Azusano. Thank you very much po, sir. And of course, this program would not be complete without an inspirational message galing sa ating mga special guests for today. So for that, let us welcome and hear a message from our very generous, very hardworking, Honorable Mayor Alfredo Garbin Jr. Palakpakan po natin. Thank you, Grace. Maray na hapon sa Saindo Gabos. Mantang kamo, bising-bising ko niya na aldaw, nagbabasa kay itong skandal ni Maris tsaka ni Anthony Jennings. Ako, pinag-iisip ko man kung ano ang tataramon sa Saindo ko niya na hapon. Updated ka mo kay itong kay Maris? Ha? Maluya sa iba. They updated kang skandal ni Maris Racal. Anyway, just to let you know that since 2010, when we got elected in Congress, tulo kami kay ito, ako, si Kong Ito, as in the late Congressman Rodel Batucabe. Aside from the advocacy on health, on infrastructure, tourism, agriculture, fisheries, the promotion of our tourism and protection of the environment, the very core advocacy is on education. And they kami nagtutok sana sa tertiary education. We see to it that our programs encompasses the sectors of our society. And therefore, when we want to give opportunity to each and every Bicolano na makapag-eskwela, kasabay duman, subanga day natawan ki oportunidad na makapag-graduate sa koleyo, as in matawan kinagakanigong skills training, tanganing makapagtrabaho o makapagtugdok kan sa indang negosyo. And that's why the TESDA scholarship program was part of our core advocacy. Every year, rinibong graduate ang samuyang pinag-sponsoran sa TESDA sa paagi kang inisyatibo
ka mga Bicol representatives, ngunyan maswerte kita. Dahil padakula as in palawig na palawig kan sa tuyang programa, sa rason na ang chairman kang Committee on Appropriation, si Congressman Saldico, padagos nagkakaagkidakulang pondo. Ako sa nadigdig sa probinsya kang Albay, kundi maging sa luwas kang reyon, tangani makapagtao ki oportunidad. We go beyond the skills trainings and employment program. In fact, right now we have a 3-year diploma course. Kung mo yan indo mag-avail kay ito, by next year, igwa mga kurso na pinag-offer tanganing lambang Bicolano, lambang Albayano, lambang Legaspeño, matawang ki oportunidad. Magkatrabaho o magkaigwa ki negosyo. This is what we envision. For every Bicolano to finish college by sponsoring a bill now effective as a law. It's called the Universal Access to Quality Tertiary Education. Pero kamong mga day nakapagtapos sa koleyo, iyuman, pantay ang samoyang tratamento, na kamo matawan man kinagkakanigong training. And I congratulate you all. This afternoon, our aim is for you to put up or start your own little business. Sa paagi kayo ng mga starter toolkits. Hali isa sa tuyang gobyerno, padagos na pinag-sponsoran ka nga ko Bicol Party List. Mauot pa man na ining mga toolkits na ini, magamit nindo, as in mapadakula nindo. Tanganing, so oportunidad na tinaw sa indo, so kwarta na ginastos, sa indong scholarship program na hali sa tuyang mga tagapagbayad kambuwis. As in, so inisyatibo kang ako Bicol Party List na padagos ming ginigibo sa Kongreso day masayang. And this is the challenge to each and every one of you, dear graduates, this afternoon. May these toolkits lead you to a profitable, even a small business, so you can help yourself, help your family, and help your community. Congratulations again sa Indogabos. Maray na hapon. Thank you very much for that insightful message, Mayor Alfredo Garbin Jr. Okay, so thank you. Now, before we go to the next segment of our program, let's hear a video message from Honorable Congressman Elizalde S. Co, together with Mr. Martin Romualdez. Magandang araw po sa inyong lahat. Kami sa Ako Bicol ay nagagalak dahil sa araw na ito'y matatanggap niyo na ang mga toolkits ng inyong magagamit matapos magsanay sa scholarship program ng TESDA at Ako Bicol. Ang mga toolkits ay tulong ng pamahalaan bilang panimulang puhunan sa o sariling negosyo. Batay sa inyong pagsasanay, ang mga kagamitan ito'y mahalaga sa inyong magiging trabaho. Sana'y magamit nyo ito upang mai-apply ang inyong bagong kaalaman at upang mapabuti ang inyong kalagayan sa buhay. Tulad ng parating paalala ng mga trainers ninyo, umaasa kaming iingatan ninyo ang mga tools na ito upang pakinabangan sa mahabang panahon. Nakakasiguro akong darating ang panahon na magkakaroon kayo ng sapat na kakayahan at kita upang makabili ng mas bago o dagdag na gamit sa panghanap buhay. Sa puntong ito, nais ko muling ipaabot ang taus-pusong pasasalamat ng Ako Bicol sa TESDA, sa inyong paaralan, mga trainers, at sa inyong mga pamilya.
Naway hindi kayo magsawa sa pagtulong sa ating mga kababayang Bicolano sa pamamagitan ng training programs na ito. Muli, maraming salamat at mabuhay po kayo. Wow, let us all give a round of applause. Another voice Magandang message. araw po sa inyong lahat. Kami Magandang araw po sa inyong lahat. With our Mayor Alfredo Garbin Jr. and of course, Mr. Manny P. Azusano. Please stand, everyone. Thank you so much again, Mayor Alfredo Garbin Jr. Please give him a round of applause. Kahit sobrang busy, binigyan nila tayo ng time para dito sa ating program. Thank you so much, Mayor. All right, so we are also going to have a message from our partner agency. Ms. Mariglo Makabuhay Sese, our Acting Regional Director, TESDA Albay, to be represented by Ms. Abelia Jing Atienza. Let's give her a big round of applause, please. Maray na hapon. Maray na hapon sa Indogabos. So, actually, wala pa ako masyadong background. Mahapot pa lang ako. Inapod na tulos ako. Last year pa ka mo graduate, ano? Okay, so at least na-assess na kayo? Lahat na pasado? So, certified na lahat? Lahat na kayo may NC? Yes, very good. So, congratulations po sa inyong lahat. At malaking tulong po sa inyo yung anong yon, yung NC na yon. Actually, gusto ko po kayong i-congratulate dahil tinapos nyo, inano nyo yung training, tinapos nyo yung training. So, in-accept nyo yung challenge hanggang sa nakatapos kayo ng training at the same time, nakapagpa-assess na kayo and nakuha na ninyo yung inyong national certificate. So congratulations po doon. And in behalf po ng aming provincial director, si Ms. Mariglo Makabuhay Sese, as of now po kasi nasa Camarines Norte siya, may ongoing siyang Regional Development Council meeting. Kaya ako po ang nandito sa inyong harapan. So pagpasensyahan nyo na po muna ako. And lahat na kayo, tapos na kayo, ano? So, ang iba sa inyo siguro may mga trabaho na, no? Taas daw po yung kamay ng may mga trabaho na. So, hopefully po related, sir, yung trabaho mo, related naman sa ano mo. So, distribution of toolkits na po. Distribution of toolkits na po tayo ngayon. So, hopefully po, magamit ninyo itong toolkit na ito na ibibigay sa inyo. Hindi man kayo makapagtrabaho ngayon na ma-employed, pero at least sa pamamagitan nitong mga toolkit na ito, pwede na kayo mag-start. Pwede na kayo mag-start ng inyong business. So, hindi man kayo maging maging wage-employed, at least maging self-employed po ito. So, malaking tulong na po ito sa inyo. Hopefully po, magamit ninyo ito sa tamang paraan. Hopefully, hindi nyo ito ipagbili. Actually, may naano po ako, may isa akong kakilala na nag-training din siya ng welding. And ang ginawa niya,
talagang hindi siya nagtrabaho ngayon sa ibang sa ibang company. Ang ginawa niya, nag-ano siya ng welding, nag-accept siya ng mga welding jobs. And pinopost niya sa Facebook yung kanyang mga gawa. And sa pamamagitan po nun, maraming mga namamangha sa kanyang mga ginagawa. And yun po ang kanyang naging umpisa para patuloy niyang yung pagwe-welding. So hopefully po, maging lang po tayo, maging malawak lang ang ating imagination. Magawa po natin na ihasain natin ang ating skills and yung knowledge po na itinuro sa inyo, sana po pagyamanin po ninyo ito. So paano po ninyo pagyayamanin yung skills and knowledge na nakuha ninyo? Yun po ang gawin natin. Ang trabaho po sana natin ay related doon sa yun. Doon sa skills na natutunan natin. And ano pa ba? Yung allowance nyo, nakuha nyo naman, So, okay na yon. So, at least, andito na pa yung nyo, yung toolkit nyo. Hopefully po, makatulong po kami sa inyo. Alam ko po na ito pong binigay sa atin ng government. Sana po, panatilihin po natin. Pwede naman sana kayong pa ng ibang skills, pero sana po ihasain po muna natin itong skills na natutunan ninyo. Wag po sana tayong umasa masyado sa government, sa mga tulong ng ating government. So, good afternoon po, Congressman Kitoko. And sana po wag tayo masyadong umasa sa ating government. So kami po sa TESDA, andito po kami para bigyan kayo ng tulong. So sabi nga, may kasabihan baga tayo, na kung bibigyan tayo, give a man a fish and you will teach him, and you will feed him for a day lang, di ba? Kagaya yung allowance nyo, for a day lang siya, pwedeng matapos niya. Pero yung knowledge and skills na natutunan nyo dito, mariretain po yun sa inyo at magagamit mo po ninyo yun ng pangmatagalan. So hopefully po, makatulong po sa inyo ito. Malaking tulong po sanang maibigay sa inyo nitong mga toolkits na ibibigay sa inyo. So congratulations po and maraming salamat. Thank you very much, Miss Abelia Jing Atienza, for that wonderful message para sa ating mga beneficiaries. And let us all acknowledge the presence of Honorable Congressman Christopher S. Co. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan. Welcome po. And now we are also going to ask for an inspirational message. Okay, so let us call on Honorable former Congressman Christopher S. Co. Maray na hapon po sa Indogabos. Yes, aram po nindo ining kuan sabi nga ni Manny, ma-inspire da kamo. Aram po nindo saro sa negosyo mi ini ito. Pag nagpun po so ama ako sa glass, yan po sa the feedback. La Suerte glass po kay ito. Nagkaigwa po kaming steel window na negosyo. Kaya nagtaga-adal man ako kaya nagkurulog sa mata ko ta, di ako nagsunod sa instruction na mag-iling duman sa welding glass. Kaya ito po, kang nagpaadal kami kaini, nagpaadal kaming operator, welder, mason, karpentero. Sabi ninda, sige din doon paadal, ka nasa ako Bicol po ako. Katang nga, sige nindo ang paadal. Tapos nga, day man kitrabaho. Sabi mi, mag-alat lang kamo. Kan natapos po, sugira kang Iraq,
nag-agad kay 150,000 na welder, buda, mason, karpintero, ang pinakadakul pong naipadara mga Bicolano. Dahil po, siyempre, priority po kamo dahil certified kamo kang TESDA. Ang pagbako po certified sa TESDA, saro po yan sa requirements kan mga foreign countries na dapat may certification. Bako lang po sa pag-welding. Suma-apply po na operator sa heavy equipment, dapat certified po kamo. Iyo po yan ang mga priority and iyan po ang pinakaalangkaw na mga sweldo. Lalong-lalo na po so nagwe-welding sa barko, sa underground, sa irarong, kan tubig, underwater baya, bago underground, underwater. Pag matibay ka mo kayan, mahalon po ang sweldo kaan, kaya lang tapat na tao ka mo mag-angos, takunday ka mo mag-angos, magadang ka mo sa irarong kan tubig. Yan po ang saro sa mga expert. Dakulo pa po ang adalan nindo. Magayon po ining start dahil maski abang day pa kamo na plano mag-abroad, magtaga-practice kamo, mangontrata kamo sa mga residential na mga steel window, mga ano, pwede na po yan pag-uro start na pag-trabaho nindo, maski sa arong lang nindo. Pwede na po kayo mag-ibukaan ng mga steel window, grills, ayan po. So mga pang-arong-arong lang po, mga ano, tapos mga sidecar, tricycle, mga gabos na iron works, kaya po nindo gibuhon. Pag praktisan na po nindo, minsan nga ni, baad dyan na ka mo mag-asinso, pag naging sikat ka na, matibay nga ito si Pedro, ma-rekomenda so kataning na arong po kaan. Kaya po, dahil po din inipagsayang mo na opportunity. Ako po, pag pinalad man po ako sa 2nd District sa 2025, iyon man po talaga ang target ta. Sarong scholar, college scholar, and sarong TESDA certified graduate ang gigibuhong ko nata. Mas maray po paano may TESDA graduate. Minsan po, naiinot pa so TESDA graduate, makakuha trabaho kaysa sa college graduate. Dahil po sa college, dakulunon po ang kompetensya. Sa mga welder, sa electrician, sa mga operator, diiton po ang may knowledge kaya mas madali ma-hire sinda. Yun po yan ang advantage nindo. Kaya ito, kang panahon na itong sabi ko sa inyo, kang gera nagigera sa Iraq, tapos oversupply sonars ta, dakulon po nag-apply kay Mane sa Tecton, mga nursing graduate, nag-adal mag-welding. Ano nangyari? Imbis makalaog sinda sa nurse, nakalaog tulos po sa pag-welding, nasa abroad na sinda. Arog po kaan. Pag abot sa abroad, so iba, nag-apply na mag-nurse. Nag-adal giraray. Pero nakalaog po sinda sa abroad dahil sa pag-welding. Alat-alaton ta, matatapos na sugira sa Ukraine, buda sa Russia, malay nindo, umagad ki 50,000 na welder. Di ba? Sinda ang pararaot, kita ang parairahay. Sinda mag-gira na sinda, tapos kita man ang mapakaray. Kita ang ma-rebuild, sinda ang madistroso. Pag may gira, may dilin siya man yan. Kita po yan, may trabaho. Takundeng day sindang rinaot, day makitang pakarayon. Ayo po, sa giraray po, maray na hapon sa inyo, gabos. Again, thank you very much, former Congressman Christopher Esco, for that wonderful advices po para sa ating mga beneficiaries. And again, may I request everyone to please stand para sa photo ops po with Congressman Christopher ko. Thank you. Thank you very much po ulit, Congressman Christopher Ko. And now, again, we will listen to the video message of Honorable Congressman Elizalde Esco ulit. So, let's play the video, please.
sa inyong lahat. Kami sa Ako Bicol ay nagagalak dahil sa araw na ito'y matatanggap niyo na ang mga toolkits ng inyong magagamit matapos magsanay sa scholarship program ng TESDA at Ako Bicol. Ang mga toolkits ay tulong ng pamahalaan bilang panimulang puhunan sa inyong panghanap buhay o sariling negosyo. Batay sa inyong pagsasanay, ang mga kagamitan ito'y mahalaga sa inyong magiging trabaho. Sana'y magamit nyo ito upang mai-apply ang inyong bagong kaalaman at upang mapabuti ang inyong kalagayan sa buhay. Tulad ng parating paalala ng mga trainers ninyo, umaasa kaming iingatan ninyo ang mga tools na ito upang pakinabangan sa mahabang panahon. Nakakasiguro akong darating ang panahon na magkakaroon kayo ng sapat na kakayahan at kita upang makabili ng mas bago o dagdag na gamit sa panghanap buhay. Sa puntong ito, nais ko muling ipaabot ang taus-pusong pasasalamat ng Ako Bicol sa TESDA, sa inyong paaralan, mga trainers, at sa inyong mga pamilya. Naway hindi kayo magsawa sa pagtulong sa ating mga kababayang Bicolano sa pamamagitan ng training programs na ito. Muli, maraming salamat at mabuhay po kayo. Let's give Honorable Elizalde Esco a round of applause, please. Mga minamahal kong kababayan, magulang at mag-aral. Simula sa araw na ito, inilulunsad natin ang Tulong Eskwela Program, isang makabuluhang programa na may magbibigay ng malaking tulong sa ating mga kabataan at mag-aaral. Sa loob ng 2 araw, ipamamahagi natin ang 8,000 ayuda sa bawat benepisyaryo sa buong bansa. Ang pondo ito mula sa DOLE at DSWD galing sa 5,000 mula sa TUPAD at 3,000 mula sa AKAP program. Ang bawat distrito ay makakaroon ng 3,000 benepisyaryo at ang ayuda ay pagkakaloob sa mga magulang at mga senior high school students. Ang Tulong Eskwela ay hindi lamang isang programa kundi isang konkretong aksyon ng pamahalaan para tugunan ang pangangailangan ng ating mga mag-aaral at ang kanilang pamilya. Layunin ito na bigyan sila ng patas ng pagkakataon na makapagtapos at magtagumpay. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng tumulong upang matupad ang programang ito mula sa mga ahensya ng gobyerno at sa inyong pong lahat na patuloy na nagtitiwala at sumusuporta. Sa Tulong Eskwela Program, sinusuportahan natin hindi lamang ang edukasyon, kundi pati ang pag-asa ng ating kabataan. Ito ay hakbang tungo sa mas maliwanag na kinabukasan ng ating bansa. Maraming salamat po at sama-sama nating isulong ang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino, para sa bagong Pilipinas. Again, on behalf of the beneficiaries, we would like to thank Mr. or Honorable Christopher Co and Honorable Congressman Elizalde Esco sa suporta po sa ating TESDA beneficiaries. And now, we are going to proceed with the awarding of certificates of commendation. First, we would like to acknowledge the outstanding contributions of Ako Bicol and TESDA for their unwavering support and empowering the skills of our trainees. To award the certificate, may we call on our training director, Mr. Manny P. Azusano, our accounting officer, Ms. Marie Grace Coloma, and former Congressman Christopher Co. Bigyan po natin sila ng masigagawang palakpakan.
Again, we are going to give certificates of commendation to Ako Bicol and TESDA. Let us call on Miss Abelia Ging Atienza. Maria Abelia Ging Atienza. Thank you so much po. Alright, thank you so much po. And we are going now to proceed to the most awaited part of the program, the distribution of toolkits to our beneficiaries. May we invite again Provincial Director Marigus Sese and Ms. Belia Ging Atienza and Mr. Manny P. Asusano, Ms. Annalyn Sumanga, Ms. Sherilyn Barrios, Ms. Melinda Ebio to lead the ceremonial distribution of toolkits to our graduates. Our certificate will be distributed by batch. So let me call on the representative of batch 1 and batch 2 to please go on stage. Representative of batch 1 and 2, and please remain on stage for our photo ops. Magandang araw po sa inyong lahat. Representatives of batch 3 and 4. Thank you so much and congratulations. Let us call on representatives of batch of 5 and 6.
Congratulations, batch 5 and 6. Now, let's call on representatives of batch 7 and 8. Please be ready, representatives of batch 9 and 10. Yes, representatives of batch 9 and 10, congratulations. Congratulations once again to all our trainees. And now let's call on representatives of batch 11 and 12. Please be ready, batch 13 and 14 here in front. Batch 13 and 14, please be ready. Please come in front. Let's call in again batch representatives 13 and 14. Congratulations once again to all our trainees. So again, representatives from batch 15, please. 15 and 16. Please be ready, batches 17 and 18. Please come in front. Congratulations. Representatives, batches 17 and 18, please. Batch 19 and 20. Representatives from batches 19 and 20.
21 and 22. Thank you very much, Mr. Manny P. Asesano, Miss Belia Jing Atienza, and Ma'am Mary Grace Coloma. Thank you very much po. And congratulations once again to all our trainees. Let's give yourselves a round of applause. And sabi nga ng ating mga speakers kanina, may these toolkits serves as a reminder of your potential. Okay, let us make use of these tools for a brighter future. So next, moving on to the next part of our program, we are going to have testimonials from our beneficiaries to share their experiences and insights on how this program has impacted their lives. Let me call on Jason A. Bolgemino for your testimonial. Please come in front. Mr. Jason A. Balhimino. Diyos maray napon po sa gabos na nyaw po digdi, lalo na po sa mga trainers and sa mga instructor. Inot na inot po, pinapasalamatan ko ang Tecton Global Technology Foundation, lalo na po kay Sir Manny, training director, kay Sir Manny Susano, saka po sa gabos po na instructor kang Tecton. Nakula pong papasalamat ko sa Indugabos, asin sa TESDA, asin po sa Ako Bicol Party List. Lalong-lalo na po kay Kong Saldico. Nakula pong pasalamat kay Christopher ko, asin kay Mayor Pido Garbin. Nakula pong pasalamat ko sa support nindo dahil po sa kong training na nyaw po digdi na natawon po akong pagtaram digdi sa indong inutan. Sana po igwa pong inspire man sa sakuyang pagtataram. So mga dati man pong nag-training sa Tecton, nangunyan po, nyaw po ako digdi sa indong sa atubangan. Sarap man po ako sa nag-training sa Tecton na nagkuha po ako ng NC1 as in NC2. Ang sako pong paglawag sa NC1, ang naging advisor ko man po si Sir Tope, na niya po na nagsusuporta hanggang ngunyan sa kuya. Pangadua po, nagkuha po ako ng NC2, ang naging advisor ko man po si Sir Dens na sundo po ngunyan, niya po nagsusuporta sa kuya kung gawa po akong mga project. Ngunyan po, saro naman po akong ganap na small na contractor. Pagkatapos ko po mag-training sa Tecton. Ngunyan po, igwa po ako na tao na 58 na trabador. Salamat po sa Diyos na na-handle ko sinda. Ngunyan, as in ang sasahod po, di ko man na delay sa 58 na trabador ko. Nyaw po ngunyan, nagtatrabaho sa kuya. Pasalamat po na-handle ko man po, di ko napapabayaan ang pagsweldo ninda. Ngunyan po, igawan po ako ni ingoing na mga project, lalong-lalo na po, so Tecton po, nagtao sa kuyang project. Si Sir Manny po, asoseno, nagtao po sa kong project na gigibuon sa Naga. Ngunyan po, tiga quotation ko pa kung kaya po kang presyo na tinao sa kuya kang Tecton. Sana po, pakulang po ako, nanyaon din nagtataram sa inutan,
sana po, so mga trainer man po, trainer ko na dati, ma-inspire man po na day po ako nagsuko na mangontrata o mag-anap ko trabaho hanggang po sa naabot ko man po kung ano akong igwa akong ngunyan. Sa Gabos po, dako lang po pasalamat, lalong-lalo na talaga sa mga trainee na sa mga instructor ko na hanggang ngayon po maagad akong advice sa inda na dahil na ako nag-training daw, dahil na ako tapos sa pag-training, tigtataon pa po ako ginindaning advice. Kaya dakula pong pasalamat ko sa tuyang mga trainee sa Takedown. Yun lamang po, salamat po. Wow, thank you very much for that inspiring story. Sir Jason Balhimino. Palakpakan naman po natin si Sir Jason Balhimino. Nakaka-inspire ang kanyang kwento. And now, let's call on Mr. Ricardo Rebustilio for another testimonial. Mr. Ricardo G. Rebustilio. Palakpakan po natin si Sir. Hello, maraming hapon po sa Indogabos. Mga classmates, mga batchmates, tapos mga inot na Magandang batch. araw po sa inyong lahat. Bago ko sa Gabos, gusto kong pasalamatan ng Ako Bicol Party List. Si kina Congressman Saldico, former Congressman Kito Uko, kay Attorney Hil Bongalon, kay former Congressman na sa tuyang mayor ng Unyan, na maigos si Bro Pido Garbin, nag-ali na ugaring. And then, sa satuyang TESDA Provincial Office, headed ni RD Archie Grande and our Provincial Director Mariglo Makabuhay. And then sa Tectone family, sa ating Training Director kay Sir Manny, kay Ma'am Grace, ang satuyang sa accounting. And then the rest of the office staff of Tectone, sa mga instructors na mga matibay and matibay mag-advise, mag-mentor. Kina Sir Den, Sir Marbs, Sir Tupe, Sir Mark, Sir Raymond, and Ma'am MJ. Dakula po sa indong maraming salamat. Once again, I'm honored to have been given an opportunity to personally express my gratitude and thanks digdi sa So inot ang paghirilingan, ang pag-graduate pinataraman ako digdi, no choice. Pasensya na kamo, bako akong may kagustuhan magparataram digdi sa inutan. Pig-share ko kang inot so mga plano ko. And then, ang plano ko kang inot, sabi ko, mapurso ako ki further studies as trainer's methodology para makapagturo ako sa welding. God willing, na itapos ko na po siyang na taon and nakapasar na po ako sa assessment. So, baka po by next year, baka naman, Sir Manny. So, NTTC documents ko, compile ko na po and sa-submit ko siguro by next week sa Tectone for endorsement. And then, I have some projects as well. Nagpi-freelance ako. And then, in fact, igwa akong mga kaklase na naipapasahan ko kang mga proyekto to share the blessings. Maski mga padiit-diit lang na proyekto, pero pigpapasa ko po yan sa inda para magkaigwasindang sa dit na hanap buhay lamang or additional income. Dakula po ining tabang na toolkit na yun Inot, pigtawang kita or pig-train kita para magkaigwa kitang skill set. Ngunyan, tinawan pa kita ki-toolkit. Pangkabuhayan showcase na bagay ni. Ang apod kayo ni is sustainable livelihood na siya. Tinawan kita kaaraman and then tinawan pa kita ning mga toolkits. Imposibleng data yan pwedeng pagkakitaan.
Pwede kita mangontrata na. At least makusog na ang buo tangon yan, mangontrata, maski gate, maski mga railings, steel trusses or everything, kasi igwa na kita kisadiring gamit. Advice ko lang po sa to, gabos, tabako pa man kita gabos gayod, ekspertong maray, imbis igwa na kitang toolkit, mag-adal kita, pagpraktisan tayan. Tas sa tuya iyan. Para pag-abot ki oras, makapagkontrata kita, makusog ang buuta mangontrata, makusog ang buuta maglaog sa trabaho bilang isang certified welder. Okay? So, data po ini pagsayang ng mga tugang. Dakulon po. Araw kang sa kuya, ang naging direksyon ko, gusto kong makaturo, pig-ingwa ko siya na mag-klase, further na klase, and then makapasar. And then, gusto ko din i-share ang vision ko or long-term plan ko. Sana, aram ko, kaipuhan lang kay Nikki Igos, or may tabang man kang Diyos na diit. Bala ko po, in the near future, maglaag din kisadiring eskwelahan. Pero ilalaag ko siya sa mga lugar na daipang mga araw kaining trade school. Irarani ko po siya. Kasi aram tayan naging estudyante din ako. Naging problema ang pamasahe, naging problema minsan ang pagkaon. So, ang bala ko, nag-scout ako, nag-conduct ang mga feasibility study na maglag ako sa sarong lugar ng trade school na at least pwede maglakaw na lang sa mga estudyante pasiring duman. Kumbaga, ako ang marane. Pero that is a long-term plan. Pero dahil lang ako duman maabot sa plano, ipapangyari ta po ini. Diit-diit lang. Mga projects lang muna. Kung makapagturo ako sa Tectone soon. And then, in the near future, makapagbugtak din pong sa diring eskwelahan. Pero ini lang po is parang motivation din lang sa mga kapwa ko classmates. Kasi mangyayari talagang mangyayari. Kumbaga, sukantangani o rap song ito na konting sipag lang. Konting sipag lang. Kasi yao na ang ekipahe, yao na ang skill. Nasa satuya na yan kung paano tayo pakinabangan na maray. Sa ulit po, dakulang salamat po maray sa mga sponsors, sa Tectone, sa TESDA, sa Ako Bicol. Dakulaon po ining tabang sa muya. Dakulaon ining ways na makapag-income ang tao, makapagtrabaho, and magkaigwa ng additional income kung igwa naman ngunya na sa diring trabaho. Okay? So, Diyos mabalus po sa Indogabos. Maray na hapon. God bless. Thank you very much, Sir Ricardo Rebustilio, sa inyong very inspiring message. Natabangan ng Tectone, TESDA, and Ako Bicol, ngunyan, siya naman po ang nagtatabang sa iba. Nakaka-inspire po. And now, we are going to play again a video message from Honorable Congressman Elizalde S. Co. regarding tabang sa edukasyon. Video, please. Marahin aldaw sa Indogabos, sa satuyang mga namumutan na kababayan, urong na sa mga magorang, estudyantes, asin mga paratukdo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ako po, si Kong Zaldi, kan Ako Bicol Party List. Asin naugma akong ihiras ang programa kan Ako Bicol, nani suportahan ang edukasyon kan satuyang mga kabataan na iyo ang tabang sa edukasyon. Bilang sarong ama, nasasabutan ko po ang sakripisyo asin mga hagyat na pinag-aagihan kan labang pamilya ngani masyerto na nakakapag-eskwela ang sa indang mga kaakian. Ini po ang rason kung taano dai kita nagtutunong sa paghanap nin mga paagi ngani mapagian ang sa indong mga pasanon asin masyerto na ang lambang Bicolano, anuman ang estado sa buhay, ang may pantay na pagkakataon na matapos nin pag-aadal. Sa irarong kansatong tabang sa edukasyon program, katuwang ang Department of Social Welfare
and Development o DSWD. Kamawatan niya tong matawan ning magkananigong suporta ang mga estudyanteng nasasakitan ang pag-aadal huli sa kakulangan sa pondo. Ngunyan po, sa satuyang padagos na paghihingawa, ang satong tabang sa edukasyon ang mataw ng 5,000 pesos para sa mga estudyantes kang senior high school asing 10,000 pesos man para sa mga estudyantes kang kolehiyo. Ini po ang dakulang lakdang ngani mas mapahewas pa ang tabang na nahihiras niyato sa mga nangangaipo. Mga kapwa kong Bicolano, ang edukasyon, ang bako sa nadiretsos, kundi sarong responsibilidad. Ang responsibilidad na ini, ang bako sana para sa mga estudyantes, kundi patiman sa satong mga nasa gobyerno, asing mga nasa komunidad. Kaya padagos po kitang magtarabangan, padagos po niyatong suportahan ang lambang kabataan na may pangaturugan, huling sa indang nakasalalay ang satong puturo. Mabuhay po, kitagabos. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Diyos mabalos sa Indogabos. Palakpakan po natin si Honorable Congressman Elizalde Esco and Ako Bicol Party List. Okay, thank you very much. And now, before we end our program, I'd like to call on Miss Marie Grace Coloma for the closing remarks. Let us give Madam a big round of applause, please. To our distinguished guests, Honorable Elizalde Esco, the Chairman of Ako Bicol Party List, to be represented by former Congressman Christopher Kitoko and Miss Diday Ko, Honorable Attorney Gil Bongalon, Honorable Mayor Alfredo Pido Garbin, and Executive Director of Ako Bicol Party List, personnel and officials from TESDA Albay Regional and Provincial Office headed by Ma'am Mariglo Macabuay CC, to be represented by Ma'am Ging Atienza, Miss Annie, all of Ako Bicol, our graduates of ISMAO and C1 and C2, their parents, representatives who are here with us today, my fellow staff of Tecton Global Technologies Foundation Incorporated, good afternoon. On behalf of whole staff of Tecton Global Technologies Foundation Incorporated, we'd like to extend our thanks to all who made this activity possible. First and foremost, of course, our TESDA and Ako Bicol, who are made possible of the release of training slots and approval of training schedule, and the release of allowances and other benefits for our students, including the toolkits which they received today. Thank you so much. We'd like also to thank the parents and spouses of our students, especially those are represented, those we cannot come due to work. Finally, we'd like to thank all graduates for coming over and giving time for the release of your toolkits. Ang saya, di ba? Mayroon na kayong pa-early Christmas gift. Wishing all the prosperity. Thank you very much and advance Merry Christmas. Thank you very much, Madam Marie Grace Coloma, for that wonderful message. And now we are going to the distribution of toolkits to the individual graduates. So please fall in line to your assigned booths. There, makikita po ito sa inyong claims tab. And before we end the program, the management and staff of Tecton Global Technologies Foundation Incorporated would like to express their thanks to all the partners, agencies, offices, and individuals who have helped us make the activity a success
Congratulations once again and have a good day, everyone. Wait lang po, para po hindi tayo magulo, tatawagin na lang namin pa isa-isa. Okay? Maglinya po once na natawag yung pangalan niyo. Okay? And yung mga hindi pa po nakapag-fill out ng form, we will separately release po doon sa kabila since SMAU NC ito na lang po hindi namin nabibigyan ng form po. Okay po, tatawagin na lang po. Meron pang SMAU NC1 na tira. Okay po. Ma'am, bakante po na po. Tabi ka mga tables po para maka-proceed po tayo. And then, pag natawag po ang pangalan, ang ipe-present po sa amin ay acknowledgement receipt na fill up na po. May pirma, may contact number, and then may email address po dapat. And then, together with that po, photocopy ng ID po ninyo. And then, kung representative po kamo, dapat may photocopy ng ID po. Kung representative, photocopy po ng ID po ng tax-salary, and then yung authorization letter. Okay po. And then, yung acknowledgement receipt po. Wait lang ha, pakitukaw po muna. Kasi tatawagin po ang sa indong pangalan. Sige po, magtukaw po muna. Ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Magtaong ayuda, na magtaong kalinga, ang satuyang katabang pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos, nasa tung masasarigan kaya magpadagos. Mga Bicolano, dai nagpapahudyan, kaya taanuman basta sa kamarayan. Igwang tabang sa tuyang kalusugan, sanod kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang, sa edukasyon ako Bicol permi na naglilinang kan mga talento, kan lambang Bicolano. AKB ako Bicol, sumasaludo, gabos gigipuhon, kita tatabangan. Ako Bicol pagkasararoan kaipuhan, mayaman nagtitios, warang pinipili, pantay-pantay kita, salamat sa AKB. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon, sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa
mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobinesan, kaakian ako Bicol pa, kabamiian, yan ang ako Bicol, ang kasurugtaan, boses kan, kasaraditan magseserbi pa, napatunayan na, ang tunay na subok na, ako Bicol hanggat yaon magurog makita, magkarantahan na, asin magtarabangan, ako Bicol sa pusok niya number one, mayaman nagtitios, warang pinipili, yan ang AKB, ako Bicol, mayaman nagtitios, warang pinipili, yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Ako Bicol, Ako Bicol, yeah, sinda kita, ika, ako Bicol, AKB. Magalang, madaling mamuo, maurat, mabuo. May paninindugan sa gabos na bagay, dai natatako, basta sa matanos. Kaya sa tuyang isuriyaw, dangan ni kurahaw sa gabos. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa pangatulo po, batch po ni Abejo Jomar. Smaw NC2, Smaw NC2 po dito muna. Okay po. Sunod po, so natawag ko ng pangalan, magdali na para maaraman po rin po sa ikaw masunod. Okay po. Ang sunod po dito si Agrippa Jeric. Smaw NC2 po. Sunod po dito, Smaw NC1, Amaro John Gabriel. Okay po. Ang last po, batch po ni Abraham Aida, Smaw NC1. Okay po. So, inot, di mo na po maglaranihang gabos. Sabi ko, baga pasaro-saro lang. Tanganing organize po kita. Pag naghalay po rin si classmate nindo, sumunod sa kapuho magdide. Okay po, tanganing organize po kita. Magtindog na muna po dito sa nagkaarapot para mahiling po nindo yung kaklase po kamo. Hi na po. Hi na po ni si Abraham Aida. Hindi na po tabi. Si Amaro John Gabriel. Hindi na po. O, ilingon na po rin sa mga klase ka ni Smaw NC1. Hindi po humasunod sa inyo. Iyo po. Hindi na kami makakapot. Kung tapos na po sinda, aram nitong sunod na kamo. Alphabetical po nga po doon. Iyo, alphabetical mo po kung pasunod-sunod. Sumunod na po dito. Okay po. Batch ni Aguilar, Aliho, Alpara, Balet. Okay, Ma'am Grace, pwede pa ultrasound talugod sinda. Patukawan na lang dito sa mga nasa ampang mo na. Pwede man. Para aram na po so
Pwede po mag-exchange po kita sa So langit. nakatukaw po digding part 9 eh. Pwede pong mag-move po mo sa kabila. Sa kabila mo na po kita. Kabila na po muna. Kasi sa mga naara po, digdi na po magtukaw sa harap. Para organize kita. Sige. Up. Okay, sorry po, sir. Okay lang naman. Walang problema. Oo, wait lang. Oo. Pakimove po muna. So nakatukaw digdi sa harap namin. Pumunta na muna po sa kabila. Paharap na po dito, sir. Palay na digdi ka pa po. Para sa mga naabot. Magtukaw digdi. Okay. Palay digdi. Palay. Wait lang po. Wait lang. Sir, huwag na po kamutabi. Sir. Ano po kanina? Maglinya po. Ano na po kang bangko. Harap po digdi sa kuya. Alam mo. Okay po, digdi. Sa batch po ni Abraham Aida, ang sunod po si Balmores Brian, Batalia Karen Joy, Belches John Ray, Belches Joel, Benny Gronel, Beria Noel Ian, Bonaobra AJ, Bonaobra Arti, Borpe Michael, Braceno Francine, Briones Jonel, Calios Lawrence Ferdinand, Chavenia Marion, Laco Christian Lawrence, Luquias Lawrence, Madraso Christian, Mendivil Christopher, Valieno John Mark, Soveldia Jomel. Okay na po, pasunod-sunod ha. Sir, start ka na din. Ay, sa listahan mo, ma'am. Opo, sige na, sir. Sa batch po ni Amaro John Gabriel, Basilia Joanne, Bea John Kenneth, Belisario Julian Ray, Benitez Vincent, Beruela Michael Josh, Bismonte Herbie, Bonaobra Dave, Borak Jonel, Butchal J, Kasiban Shaira May, Gracia Jessie, Guanzon Leonard, Gutierrez Emil, Lianeta Gerald, Locaba Jan Crisande, Lopez Mark Aldrin, Marbella Jeric, Olarcos Renz, Parpan Mardel, Reblando John Carl, Rico Agustina, Rosco Alberto, Salaw Glenn, and Tan Francis. Pasunod-sunod na po, tabi ka mo. Sige na po, dire-diretso na po ang tukawan dumam para mamaya po. Sige na po, ma'am, start ka na po. Okay po. Mamaya na, sir, kung may doble po. Po dun, sige po, sa batch po ni Agripa, Jeric, Alsaga John David, Anyo Nuevo Julian, same po ni, wala. Aranya Reggie, Bahar, Gabriel. O, pasunod-sunod po tabi. Sarong linya lang po kita. Baldon Mark Daniel, Balitian Vic Martin, Batalier Lori, Benedicto Michael, Bernal Emaricel, Bobis John Paul, Castor Timothy Shane, Cesar Lorenzo, Clapis Alvin, Climacosa Amilin, Clotario Genesis, Dacoco John Eric, Lerida Rafael, Malate Clergy, Umbao Mar, Orbilio Mico, Piningolo Giovanni, Perinya Raymond, Saraspi, Gabriel Ethan Martin. Sir, upo po tabi kita para ba po magulo? Sir, upo po. Tukaw po tabi kita.
Sumakuha lang po ng Hatindog Digde. Sa batch po ni Abejo Jomar, Benipayo, Jessie Ray Ignatius. Saan po siya? Tukaw na po Digde sa masunod. Bilis na po, tindog na sir, para pasunod-sunod po. Boncolmo John Lord. Isa kuyang tataramon, igwang tiwala sa sadiri. Sir, mano po kamo Digde? Oh, tigil po kamo muna sir. Topic po ng pangalan. Boncolmo John Lord. Kahan Arches. Sending Ronald. Sir, duman ka po sa tukawan. Sunod. Sir, tukaw po, duman muna po. Pasunod-sunod po kita para madali. Bako po magulo. Sir Rinos Ryan. Lidoro Joey. Condac Marcelo. Consuegra RJ. Cornelio Jenry. Cornelio Dennis. De Asis Jenny Lee. De Guzman Gilbert. De Vera John Rowell. De Vera Daniel John. Galion James Lester. Lonsame Monroe. Morate Rafael. Muico Carmelito. Mamasan po yung listahan. Sir, upo po tayo dito. Para po, upo muna po tayo dito. Sa isa lang po ang tatayo dito. Sino na po ang inilisan niyo, ma'am? Sige po, Abiera Markevin tapos sa po ini. Abiera Markevin. Abrique. Atos, sisay po si Atos. Wara. Balderrama Eric. Haim po. Balderrama Eric. Digdi na po tabi. Tukaw na po digdi. Balingasa Cedric. Haim po siya. Sir, dumang ka po sa likod niya. Maria. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Oh yeah. Sinda kita ika, ako Bicol. Come on. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Magkabulunyo yo, magkasararo yo. Ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay. Sa paglabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon. Sa tuyang namatian ng pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urago. Da wala bilabi-labi na ang pagtios. Da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Sinda kita ika, ako
ika, ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol. Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asing mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada. Mabuto na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko, ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol, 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 sinda kita ika, ako Bicol. Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkaburunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol, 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 sinda kita ika, ako Bicol. Entertainment. Entertainment. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika, ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko.
puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahandang magtaong ayuda, na magtaong kalinga. Ang satuyang katabang pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos, nasa tung masasarigan kaya magpadagos. Mga Bicolano, dai nagpapahudyan, kaya taanuman basta sa kamarayan. Igwang tabang sa tuyang kalusugan, salud kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang, sa edukasyon ako Bicol permi na naglilinang. Kan mga talento, kan lambang Bicolano, AKB ako Bicol, sumasaludo. Gabos gigibuhon, kita tatabangan. Ako Bicol pagkasararoan kaipuhan. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Pantay-pantay kita, salamat sa AKB. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. AKB, ako Bicol, yaon lang permi. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan, kaakian ako Bicol pa, kabamiian. Yan ang ako Bicol, ang kasurugta, ang boses kan, kasaraditan magseserbi pa. Napatunayan na ang tunay na subok na. Ako Bicol hanggat yaon magurog makita. Magkarantahan na, asin magtarabangan. Ako Bicol sa puso niya number one. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Mayaman nagtitios, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Ako Bicol. Ako Bicol. Yeah. Sinda kita, ika, ako Bicol. AKB. Ako Bicol, inisa kuyang tataramon. Igwang tiwala sa sadiri, asin makadyos. Magalang, magaling mamuko, maurag, mabuo. May paninindugan, Bicol, sa gabos na bagay. Inatatapo, Bicol, basta sa Matanos. Kaya sa tuyang isuriyaw, dangan ni Kurahaw sa kapos. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.
sa tahawnin, kasakitan, kalamidad, sagkot katikapuan, magsarig sa Diyos, pag tinarabangan, ang kaipuhan, tangon yan. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano, ako Bicol, sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano, ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol, sinda kita ika, ako Bicol. Oh yeah. Sinda kita ika, ako Bicol. Come on. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Magkaburunyo yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay, sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urago. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, da ikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon na sana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot, kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan, sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikuting kasupog ang hinalian ko, ako taga Bicol na totoo, ikukurahaw ko. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios, daikita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na
wala pa hudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho ka mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkaburunyaw, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi-labi na ang pagtios, dai kita natatakot basta sa matanos, ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos, yaon masala sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri, ako Bicol, may disiplina sa sadiri, ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw, ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw, sinda kita ika, ako Bicol, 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 sinda kita ika, ako Bicol. Fake entertainment. Fake entertainment. Fake entertainment. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan, noon at ngayon
to sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko, lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko, patuloy na magsisilbi. Action ko, Ay, ito si Kuya. Tapos, At sa tuyang detalye. Okay? sound. Ako Bicolang, buon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sangon yan. Na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Magtaong ayuda, na magtaong kalinga. Ang sa tuyang katabang, pag may kalamidad. Sa krisis may pagtios, may mahal na Diyos. Nasa tong masasarigan kaya magpadagos. Mga Bicolano, dai nagpapahudyan. Kaya taano man basta sa sugan. Salud kabuhayan pag makulog sa satong kapalibutan. O ako Bicol yan, ang satong katuwang sa So ayan mga ka-action, naibigay na nga ang libre or distribution ng toolkits para sa 532 TESDA ng Ako Bicol Party List. At sa ngayon, interview natin si Kuya Raul Balmedina ng Ligao City. Kuya, anong masabi natin na naibigay na itong toolkits mula sa Ako Bicol Party List? Siguro sa aking pakiramdam, sa akin lang po, sobrang saya. Kasi magagamit ko po ito sa aking pong paghahanap buhay bilang isang welder na nagtapos at lalong maasa sa aking pong kaalaman natutunan sa school. Sir, na toolkits, saan mo ito gagamitin? Magpupunta po ako ng maliit na workshop pasimula para magamit sa panghanap buhay sa pang-araw-araw. Sir, anong masabi natin sa Ako Bicol talagang gumagawa ng mga ganitong inisyatibo para makatulong sa mga kagaya mo, sir? Ang masasabi ko po sa Ako Bicol at kay Congressman Kito Go, kay Mayor Pido Gabriel Jr., Congressman Saldi, kay Ma'am Diday Go,
tsaka kay isang congressman po. Saludo po ako sa kanila. Sapagkat ang kanila pong ginagawa para sa bayan ng Bicol. Salamat. So ayan mga ka-action, sabi ng Akaw Bicol, hindi lang sa edukasyon, sa agrikultura at sa infrastruktura, kundi rin para makatulong sa mga kababayan natin na magkaroon ng hanap buhay. So ayan mga ka-action, tuloy-tuloy po ang pamimigay or pagbibigay ng asistensya ng Ako Bicol Party List sa pangunihan ni Congressman Elizalde. Dangan ni Kurahaw sa kapos. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa tahawnin, kasakitan, kalamidad, sagkot katikapuan, magsarig sa Diyos, pag tinarabangan, ang